Maraming nagsasabi na ang kwentong tungkol sa mga aswang ay likha lamang ng malikot na imahinasyon ng mga Pilipino. Sa lahat ng mga iyan ay palaging may pangontrang paliwanag ang siyensya. Mga paliwanag na sumasalungat sa di umano ay mga makalumang paniniwala ng mga tao sa mga kababalaghan. Subalit marami na rin pong nagpapatunay na ang mga nilalang na ito ay totoong umiiral sa ating mundong ginagalawan. Sa katunayan, hindi lamang iisang uri sila, kundi marami. Ang iba ay nakasulat sa mga libro ng atin at tinatawag ng mga eksperto na mythical creature lamang. Nangangahulugang bahagi lamang sila ng mga makalumang paniniwala. Ngunit paano kung ikaw mismo ang makakita at makakilala ng isa sa mga uri nila? Isang uri na hindi mo pa nababasa sa libro. Tawagin niyo na lamang po akong Gaspar Boss, isang dating rebeldeng nagbagong buhay. Hindi ko nagaanong idedetalye boss ang tungkol dito at hindi na ako magbabanggit ng tunay na pangalan ng mga lugar pagkat maselan ang aking istorya at nakaraan. Subalit masasabi kong halos buong buhay ko bilang isang bata at teenager ay ginugol ko sa pamumundok bilang isang rebelde kasama ang aking mga magulang at nakakatandang kapatid na babae. Sa mura kong edad na 13 ay namulat at nahulma ang aking isip sa kanilang mga adhikain. Tulad nila tatay na labis ang alab ng damdaming inakala nilang pagiging makabayan. Noong una po ay ganoon din ang aking saloobin. Ang pagmamahal sa bayan ay may papakita sa pagsalungga sa gobyernong mapaniil at paghawak ng armas. Iniisip ko din na ang dahilan ng aming mga paghihirap ay ang mga namumuno at bumubuo ng pamahalaan. Subalit nang sunod-sunod na mapaslang ang aking pamilya at kamag-anak sa mga engkwentro, ay nakaramdam ako ng paghihimagsik ng kalooban. Hiwa-hiwalay kasi kami noon ng destino. Nakakarating na lang sa akin ang balita na napatay umano sa engkwentro sina ate. Sumunod si tatay at nanay at ang tiyo ko na kapatid ng aking ama. Hindi ko alam kung bakit nakaramdam ako ng panganib. Bumangon ang pagdududa ko sa aming samahan dahil sa sinabi minsan ng isang nakasama ni ate sa destino nito sa norte na hindi naman umano sa engkwentro namatay ang aking kapatid. Wala na siyang ibang sinabi subalit ang pagdududa ay hindi na naalis sa aking isip. Marahil dahil marami na kaming alam sa samahan ay isa-isa na kaming ipinaliligpit ng aming mga pinuno. Ano't ano pa man ang dahilan, ay dama ko na hindi na ako dapat pang manatili sa bundok kasama sila dahil pakiramdam ko ay nanganganib na rin ang aking buhay. Taong 1985, sa edad kong 20, ay ipinasya kong talikuran ang pamumundok kasama ng kaibigan ko at kasangga na si Warlito. Ay bumaba kami ng patakas sa kapatagan at sumuko sa gobyerno. Inalok kami ng mga militar na manatili sa kanilang kampo para sa proteksyon. Subalit tumanggi kami ni Warlito. Nais niya sa isang liblib na nayon sa Visayas kami magtungo upang pansamantalang magtago. Nakatitiyak umano siyang hindi kami doon matutuntun ng aming mga dating kasamahan na maaaring kasulukuyan ng humahanting sa amin. Wala raw kasing nakakaalam na kahit sino man sa loob ng aming samahan ang tungkol sa kanyang ama at kung taga saan ito. Kaya sa isip namin na kung papalarin na maging maganda ang aming kapalaran sa puok na iyon, ay doon na lang din kami magsisimula ng aming bagong buhay. Saan ba itong lugar ng tatay mo, partner? Parang ngayon ko lang ito narinig. Panik ko noon na talagang napapaisip pagkat hindi pamilyar sa akin
ang lugar. Basta sa Southern Leyte ito, partner. Isang maliit daw na baryo sa isang di gaanong kilalang isla roon. Tugon naman ito. Parang ngayon lamang ito nakadama ng pananabik na makita ang kanyang mga kamag-anak sa parte ng kanyang ama. Sabi pa ni Warlito, roon umano sa pagkakaalam niya, nagmula ang kanyang ama na hindi pa niya nakilala sa tanang buhay niya. Niwala siyang larawan man lang nito at hindi niya alam kung buhay pa ba ito dahil hindi nasabi ng kanyang ina. Tanging sinabi nito bago ito namatay sa sakit na breast cancer noong siya ay nasa ika-4 na taon ng high school at kasalukuyan pa lamang nire-recruit ng aming samahan ay ang lugar lamang kung saan umano naroroon ang kamag-anak niya sa ama. Tila batid ng kanyang ina na darating ang pagkakataon na kakailanganin niyang makita ang mga ito. Nang bumaba kami ng barko ay nahirapan kami sa paghahanap ng masasakyan papuntang isla. Akala nga namin ay hindi totoo yung address na hinahanap namin, sapagkat nakakailang tanong na kami ay tila walang nakakaalam kung saan ang baryong Katingkalan. Hanggang isang lalaki ang lumapit sa amin at nagtanong kung anong pakay namin sa pook na hinahanap namin. Nang sabihin ni Warlito na taga roon ang kanyang ama, ay nagpresenta itong ihatid kami ng kanyang motorsiklo sa sakayan papuntang isla, kapalit ng medyo malaking halaga. Hindi namin alam na halos 6 na oras na biyahe pala mula sa Pantalan ang layo ng sakayan papunta sa isla. Kaya ganoon kamahal ang singil ng lalaking naghatid sa amin sa bayang sumasakop sa isla kung saan naroroon ang baryo Katingkalan. Subalit pagdating sa sakayan ng papunta sa isla ay 2 bangka na lang ang naroon at hindi na kami pwede dahil pareho ng puno. Kaya naghintay pa kaming makabalik ang mga ito. Muntik na nga tumanggi ang mga ito nang sabihin namin ang pangalan ng baryo. Nako, akala namin ay sa kabilang bahagi kayo ng isla magpapahatid. Medyo wala pa kaming naisasakay na papuntang baryo Katingkalan. Tila gulat na sambit pa ng isa. Ayon sa mga ito, binubuo lamang ng 2 baryo ang isla. Ang 2 sa mga ito ay madalas puntahan ng mga turista. Ngunit ang baryo Katingkalan na nasa kanang bahagi ay bihirang magsilabasan ang mga taong naninirahan. Kaya't medyo may agam-agam ang 2 bangkero, lalo at may usap-usapan umano tungkol sa mga kakaibang nilalang sa baryong iyon. Nang sa wakas ay narating namin ang nasabing baryo, ay hindi nakaligtas sa aming matalas na pandama ang kakaibang oras sa lugar nang iwanan na kami ng bangkerong naghatid sa amin sa baybayin matapos namin itong bayaran. Ang ganoong pandama ay nahasa namin sa aming pagsasanay noon bilang paghahanda sa aming mga misyon sa samahan. Bagaman sanay kaming pareho sa gubat at mga kabundukan, maging sa mga liblib na bayan at sityo na nadidestinuhan namin, ay kakaiba sa baryo ng kanyang ama. Mula pa lang sa dalampasigan ay nakakapanindig balahibo na ang parang kakaibang atmosfera at simoy ng hangin. Ilang daang metro mula sa baybayin ay matatanaw na ang bungad ng baryo. Isa iyong munting gubat sa ibabaw ng maliit na burol sa loob ng isla. Sa bungad nito sa may paanan ng burol na pinakasentro ng baryo ay may ilang mga tumpok na kabahayang gawa sa pawid ang mga bubong at sala-salang kawayang mga dingding kaming nakikita. May ilang mga kalalakihan na abala sa kanilang pang-araw-araw na ginagawa ang saglit na tumigil at sinalubong kami ng matatalim at nanunuring tingin. Nagtaka kami nang biglang magpukpok ng kawayan ng isang lalaking nakaupo sa upuan sa labas ng isang bahay habang nakatingin pa rin sa amin. Pagkatapos ay sumunod ang isa pa
na nagpukpok din ng isang buong buho ng kawayan. Tila may ritmo ang bawat tunog na nililikha nito mula sa pinupukpok na kawayan. Hanggang lahat ng madaanan namin ay gumagaya na sa dalawang nauna. Para bang nagbibigay ito ng sinyali sa lahat naming madaraanan. Ngunit nang malapit na kami sa kalahatian at ang mga bahay ay dumadalang na, isang lalaki ang lumapit sa amin. "Mga amang, mukhang hindi kayo turista ng islang ito, sapagkat dapat ay sa kabilang burol kayo nagbahatid dahil doon ang para sa mga turista." Tanong nito na sinabayan pa ng matiim na tingin sa amin mula ulo hanggang paa. "Hindi nga ho, may hinahanap po kami sa lugar na ito. Ang aking ama kung buhay pa siya, ngunit kung hindi ay kahit sino sa kanyang mga kamag-anak." Tugon ni Warlito na hindi rin nagpakita ng kahit kaunting intimidasyon. Ganoon din ako sa sulok ng aking isipan. Kung sa lugar na ito ang aming katapusan, hindi namin hahayaang sumayad ang aming katawan sa lupa ng walang laban. Ang lalaking lumapit sa amin ang una kong itutumba kung sakasakali. "Ganoon ba? Sino naman ang ama na sinasabi mong amang?" Ani pa ng lalaki habang sarkastikong nakangisi. Nang banggitin ni Warlito ang pangalan ng kanyang ama, ay hindi nakaligtas sa aming mapanuring tingin ang biglang pagbabago ng ekspresyon sa mukha nito. Ang sarkastikong ngisi nito na kanina lamang ay nakapaskil sa ng uuyam nitong labi ay biglang naglaho. "Kung gayon ay sumunod kayo sa akin. Alam ko kung saan ang bahay ng iyong mga kamag-anak." Ani nito na biglang naging seryoso ang mukha. Wala naman kaming pagpipilian ni Warlito. Hindi rin naman namin alam kung saan kami mag-uumpisang maghanap sa medyo masukal na baryong iyon at kung saang direksyon kami pupunta, kaya napilitan kaming sumangayon. Aaminin ko, Boss Casper, na sa tanang buhay ko, sa loob ng ilang taong pamumundok at ilang ulit na napapasabak kami sa mga labanan, ay doon pa lamang ako nakaramdam ng kakaibang kilabot. Nagtatayuan ang mga balahibo ko sa katawan habang binabagtas namin ang may kadiliman at medyo masukal na landas paakyat ng burol. Parang pakiramdam ko ay may mga matang nagmamasid sa amin. Nakadagdag pa ang tila makutim at manipis na panganurin at hamog na bumabalot sa buong burol. Pati ang naglalakihan at matayog na mga puno. Wari ko ba ay may mga buhay ang mga kahoy at halaman sa kakahuyang iyon. Kung sa ibang gubat at kakahuyan, ang ganoong mga oras na ng hapon na masyado ng mahaba ang araw, ay nagsisimula ng magingay ang mga kuliglig. Ngunit sa puok na iyon ay lubhang nakakabingi ang katahimikan. Halos ang pintig ng puso namin at mga malalalim na paghinga dahil sa pagod ang naririnig namin sa sobrang tahimik. Mamang medyo malayo-layo na ang ating nararating. Pero wala pa tayong nakikitang bahay man lang. Malayo pa ba tayo?" Hindi ko natiis na tanong na may halong pagdududa. Napapansin ko kasing pakitid ng pakitid ang aming dinadaanan at tila sa gilid na talaga kami ng bundok dumadaan, pagkat unting-unting nagkakaroon ng bangin sa isang bahagi ng daan. "Malapit na. Isang paliko na lang at nasa taas na tayo. Naroon ang mga bahay ng mga kamag-anak ng kaibigan mo." Sagot nitong tila baliwala lamang ang panganib na baka mahulog kami sa bangin dahil paliit ng paliit ang daan at madulas. Sumisiksik na lamang kami ni Warlito sa dakong medyo malapit sa mga damo at may mga makakapitang maliliit na puno. Ilang sandali pa ay tumampad sa amin ang isang tila compound na may ilang maliliit na mga kubo. "Tiin, Gar, hari,
Ilo Asmer, bati ng lalaking kasama namin sa isang lalaking sumungaw sa dahon ng pinto nang maramdamang may tao sa kanilang bakuran. Partner, ano kaya ang ibig sabihin ng sinasabi niya? Parang hindi naman Bisaya. Ani ko kay Warlito. Magandang hapon din naman. Medyo padilim na Abner, napasugod ka. May kasama ka pang dayo, tugon ng lalaki. Paumanhin Ilo Asmer. Mahalaga lamang ang sadya ng dalawang binata sa lugar natin. Mas ligtas sila dito sa taas kaysa sa baba. Dagdag pa ng lalaking kasama namin kanina. Pinatuloy naman kami nito sa kanyang kubo. Agad na gumala ang aming mga mata sa kabuuan niyon. Ang mga disenyo ng mga kagamitan doon ay pawang makaluma pa. May mga tila antigong lampara. Mga tapayan na kakaiba ang mga disenyo. Mga palayok at kala na gawa sa mga luwad at iba pa. Walang upuan. Ngunit may mababang mesa na tila hapagkainan. Marahil kaya nakaangat sa lupa ang buong bahay. Ang mga dingding ay napapalibutan ng mga makukulay na karpet. Hanggang sa taas na nagsisilbing kisame ng bahay. Pagkaramdam ko ay napunta kami sa ibang panahon. Dahil may mga gong pa kaming nakita na iba't ibang laki at pagkakayari. Maupo kayo, ani ng lalaking may-ari ng bahay. Alanganin kaming napaupo sa sahig. Sabay pa kaming umiling ni Warlito nang alokin kami nito ng nganga. Subalit ang lalaking kasama namin ay tuwang-tuwang tinanggap ang alok. Sa pagitan ng pagmuya nito ng nganga ay itinatanong nito sa amin ang aming sadya. Ngunit ganoon na lamang ang gulat namin nang sabihin nitong ang tatay ni Warlito ay anak niyang mahigit 20 taon na umanong hindi umuwi sa baryo. Ang huling nalalaman ng mga ito ay kasama ito ng asawa na nanirahan sa labas ng kanilang isla. Nagtaka si Warlito dahil hindi naman siya sa probinsyang iyon ipinanganak at lumaki. Sino ang asawa ng tatay niya na tinutukoy ng lalaki? Isa pa, hindi kapani-paniwalang lolo ito ni Warlito. Pagkat sa tansya namin ay mahigit 40 lamang ito sa itsura at tikas. Sinong asawa po ang tinutukoy niyo? Tanong ng kaibigan ko. Napatuwid ng upo si Warlito nang banggitin ng lalaki ang pangalan ng kanyang ina. Ayon dito, ilang buwan ding tumira sa kanila ang kanyang ina. Ngunit bago pa umano ang ritual nila ng pagpapasalamat sa bagong buwan, ay nagpasya ang kanyang ama na lisanin ang isla kasama ang kanyang nanay. Kung hindi mo nakagisna ng iyong ama, marahil ay totoo ang balita na hindi ito sumama sa iyong ina na umalis ng probinsyang ito. Nangangahulugan na babalik siya sa takdang panahon ng panibagong pag-aalay. Misteryosong dugtong pa ng lalaki na si Ilo Asmer. Matapos naming mag-usap ay nagpaalam na ang lalaking kasama namin kanina na si Abner. Tsaka lang din nagsidatingan ang iba pang kaanak ng lolo ni Warlito at nagpakilala. Ngunit napansin namin na walang mga matatanda sa kanila, gayong mga tiyuhin at tiyahin ito ng ama ni Warlito. Lahat ay parang nasa katanghaliang gulang at tila magkakaedad lang. Nang gabing iyon ay naging balisa ako. Parang pagkiwaray ko ay may hindi tama sa mga nakikita ko. Kaya't ng oras ng hapunan ay hindi ako tumikim ng kanilang pagkain. Maliban sa saging at kamuting pamilyar sa akin. May mga nakahain kasing mga tila inihaw na karne at parang dinurog na alike ng alimango. Hindi ko gusto ang pagkakaluto nito na parang basta na lang pinakuluan. Naglabas din si Ilo Asmer ng alak na gawa sa hinuga sa bigas. Ngunit pagkatapos magkainan ang mga ito at inuman ay nagsibalik na ang mga tiyahin at tiyuhin ni Warlito
sa kani-kanilang kubo. Doon lang pala ang mga iyon kumakain sa kubo ng matanda na kinasanayan na ng mga ito. Sa kabila ng pagod at puyat namin sa biyahe at kahit napakatahimik at presko ng lugar, ay naging mailap ang tulog sa akin, kaya't madaling araw na akong nadaig ng antok. Mainit na ang sikat ng araw nang sabay pa kaming nagising ni Warlito. Wala nang tao sa kubo kundi kami na lamang. Partner, pansin mo ba na parang may mali dito? Imposibleng lolo ko si Ilo Asmer. Parang magkakaedad lang din sila ng mga kapatid ng tatay ko. Parang naguguluhan ako. Umaga na tuloy yata ako nakakatulog, kakaisip. Wika ni Warlito sa akin. Parang isinatinig lang nito ang nasa isip ko. Babangon na lamang kami nang biglang sumulpot ang tiyahin ni Warlito. Gising na pala kayo. Uminom muna kayo ng tsaa. Nagpakulo ako. Kung nais ninyong maligo ay sa gawing iyon ang pupuntang bukal. Malapit lamang iyon dito. Wika nito sa amin, sabay turo ng daan. Matapos nga naming magpainit ng sikmura, ay tinalunto namin ang landas na tinuturo ng tiya ng kaibigan ko. Malapit nga lang ang maliit na bukal, ngunit sagana sa tubig. Patapos na kami sa paliligo, nang may maulinigan kaming dalawang boses ng lalaking nag-uusap. Palagay mo, ibigay kaya ngayon sa atin ni Ilo ang mga alay? Baka matulad na naman noong nakaraang pasasalamat sa bagong buwan. Ani ng isang tinik. Dapat na ibigay niya. Dahil kung hindi ay wala na siyang karapatang pamunuan tayo. Paano tayo susunod sa pinuno na hindi rin sumusunod sa kaugalian? Mariing tura ng isa pa. Tsaka ito nawala sa aming pandinig. Nagkatinginan kami ni Warlito. Hindi namin alam kung ano ang tinutukoy ng mga ito. Pero kapwa binayo ng kakaibang kaba ang aming mga dibdib. Nagmamadali kaming bumalik sa kubo. Dinatna naming umiinom ng tsaa si Ilo Asmer. Patay mali siya akong nagtanong. Ilo, anong sekreto niyo, bakit parang hindi po kayo tumatanda? Ani ko, sa pag-asang may kaugnayan sa gaganaping pag-aalay, ang sagot niya. Isa pa ay talagang nagtataka kami ni Warlito sa katilang mga itsura na parang magkakaedad lamang. Malalaman niyo rin iyon sa gabi ng pag-aalay. Hinihintay lang namin ang hudyat ng langit. Kapag sa unang buwan ay naging pulang kulay dugo ang langit sa paglubog ng araw, ay bababa tayo upang makiisa sa pag-aalay. Mahabang saad nito. Lo, para saan ba yun? Sabat ni Warlito. Pasasalamat sa bagong buwan at sa mga anito na gabay ng mga hambadaging. Ito ang tawag namin sa aming mga mamamayan ng baryong ito. Malalaman niyo rin kung ano ang mga hambadaging sa gabi ng pasasalamat. Tugon ni Ilo Asmer. Ilang araw na kami sa compound ng mga kamag-anak ni Warlito. Nang masaksihan namin sa dakong iyon ang pagkukulay dugo ng langit habang papalubog ang araw. Hindi ko mawari kung bakit nilukuban ako ng takot. Parang nagbabadya ng isang pagdanak ng dugo. Tila ba may nakaamba sa aming panganib? Tila ito hudyat, hindi lamang ng gaganaping ritual ng mga katutubo sa baryong iyon, kundi maging ng kamatayan. Lalong binalot ng kilabot ang buong kong katawan sa naiisip ko. Nais man naming tumakas na lang ng kaibigan ko ay parang mas mapanganib sa baba. Isa pa ay hindi namin kabisado ang pababa. Kaya wala kaming nagawa kundi umayon sa lahat ng nangyayari. Nabuhayan kami ng loob ng isama kami ng lolo ni Warlito pababa ng burol. Ito ang pangunahing magsasagawa ng mga seremonya at ritual. Nagtaka pa kaming tila naging madali lamang ang aming pagbaba sa paanan ng burol, gayong madilim ang daanan.
Tila kabisado na nila ang pababa, kaya sinusundan na lang namin kahit bahagya na naming maaninag ang makitid na landas. Nang makababa kami sa paanan ng burol, ay marami ng tao ang naroon. May mga malalaking sulo sa bawat panig ng pagdarausan ng animo, malaking piging. Parang piyesta na di mo mawari dahil sa malalaking kawa at malalaking palayok na nakahanda na. Mahigit marahil sa 100 ang mga taong naroroon. Maliit na bilang ng populasyon para sa isang baryo. Ngunit walang matatanda at iilan lamang ang mga bata. Naghahanda na ng kanyang isusuot si Iloasmer para sa gaganaping paunang seremonya bago umano ang aktwal na paghahandog ng makatanaw kami ng mga sulo sa baybayin ng baryo. Kumikilos iyon palapit sa kinaroroonan ng dinarausan ng seremonya. Nang makalapit na ang mga may tangan ng sulo, ay malapad na napangisi si Iloasmer. "Akil anak, nagbalik ka," bulalas nito. Mainit nitong niyakap ang bagong dating. Ang ama ni Warlito, na parang kaedad lamang namin. Parang nasa 20 taong gulang lang din ito. "Nakarating sa akin ang balita na narito ang aking anak at ang kaibigan niya ama. Kaya naparito kami para kunin ko sila." Matigas na tura ng ama ni Warlito. Sa likod nito ay ilang kalalakihang may matitikas na katawan. "Huwag mong sabihing ibibigay mo na naman ang mga alay sa anak mong alibugha, Iloasmer. Hindi na kami papayag." Gigil na bulalas ng isang lalaki mula sa isang grupo ng mga naroroon. Nakilala namin ang mukha nito. Ito ang lalaking unang nagtambol ng buho ng kawayan na sinundan ng iba pang mga tao na aming nadaraanan pagbaba pa lamang namin sa baybayin ng baryo. "Ako ang pinuno dito, si Cam. Dinala ko kayo sa islang ito at nabigyan ko kayo ng mapayapa at maayos na buhay. Ngayon mo pa ba kukwestiyonin ang aking mga desisyon?" Kalmanting tugon ni Iloasmer. Samantalang kami ni Warlito ay sinasalakay na ng kaba. Naiisip namin na tila tagaan ang magiging labanan kapag sumiklab ang tensyon sa mga naroroon. Maraming kriss at bulok kasi ang mga nakalapag sa lupa. Tila handa rin ang mga ilang kagrupo ni Sikam na ipaglaban ang paghahandog. Nagiging malinaw na sa amin na kami ang handog na tinutukoy nito. Marahil sa loob-loob ko noon na isang grupo ng kulto ang mga mamamayan doon na sumusunod sa paghahandog ni Abraham kay Isaac sa Biblia. Ngunit nagkamali ako nang biglang bumalasik ng anyo si Sikam at ng mga kasama nito. Unti-unting nababalot ng itim ang buong katawan ng mga ito at tanging mga nagbabaga na pulang mga mata na lamang nito at ang mga ngiping matutulis at puting mga pangil na lamang ang nakikita namin. "Kung ganoon ay dapat na kitang palitan bilang pinuno. Sawang-sawa na kami sa pananahimik sa islang ito. Sinasabik mo lamang kami. Kaya dapat ka na magretiro." Tungayaw pa nito sa nakakakilabot na tinig. Napaatras kami ni Warlito at di malaman ang gagawin. Hindi pala mga kulto ang naninirahan sa baryong ito, kundi mga kakaibang nilalang. Halos mga tug kaming magkaibigan sa sindak ng biglang magbago din ng anyo si Abner. Hinirang nito si Sikam na akmang sasalakay sa amin. "Masyado kang makasarili, Sikam. Ang ganyang ugali ang nagtaboy sa atin palayo sa dati nating pamayanan sa ibayo ng dagat na iyan. May nakahanda na kaming alay." Ani nito na halatang handang magtanggol sa amin. "Ano? Baka na naman ba o kalabaw? O para maiba ay kabayo?" Nang iinsulto na sigaw ni Sikam na sinabayan pa ng malakas na halakhakan ng grupo nito.
Para kung nakinikinita ang aming samahan. Ayaw magpasakop sa namumuno dahil ayaw nitong magtiis sa simple at tahimik na buhay. Nais nito ng kasaganaan at sariling kapangyarihan kahit ikapahamak pa nilang lahat. Hindi na namin namalayan kung paanong nagsimula ang labanan. Nahati sa dalawang grupo ang mga taga-baryo. Grupo ng lolo ni Warlito at ng kanyang ama laban sa naghihimagsik na grupo ni Sikam na nais pumalit sa pamumuno ni Ilo Asmer. Lahat ay nagsipagpalit ng anyo tulad ng nakakahindik na anyo ni Sikam. Napatakbo kami ni Warlito sa dalampasigan upang magtago sa mga nakadaong na bangka nang lubusang uminit ang labanan. Ang iba sa kanila ay may mga pakpak na kulay itim na para bang sa panike. Kitang-kita namin kung paano nagsalpukan sa taas ang ilang. May mga pakpak na animoy mga manok na nagsasabong. Pakiwari namin ay matalim ang dulo ng mga pakpak nito dahil bukod sa matutulis na kuko at pangil ay ginagamit din nila sa pagkikipaglaban ang kanilang mga pakpak na parang tari. Lumuluwa ang mga lamang loob ng bawat isa na nadadaig. Sanay ako sa labanan, boss. Hindi na bago sa amin ni Warlito ang makakita ng mga sumisirit na dugo mula sa mga sugat ng mga kasamahan namin dahil sa tama ng bala. Hindi na bago yung senaryo ng mga napuputol na mga paa o kamay dahil sa pagsabog ng granada. Subalit iba pala kapag nasa gitna ka ng isang labanan na wala kang armas at hindi mo alam kung ano ang nilalang na kasagupa mo. Talagang bumahag ang buntot namin ni Warlito at nagsusumiksik na lamang kami sa gilid ng bangka. Ngunit halos mangalog sa pagkamangha at takot ang baba ko nang biglang maging katulad ng mga halimaw na nakikita ako ang katabi ko sa pagtatago na si Warlito. Umitim din itong tulad ng ibang mga kakaibang nilalang na naglalaban na walang pakpak. Hindi ko alam kung saan ako susuling sa sobrang sindak. Marahil kung may baril man lang ako, ay hindi magiging ganoon katindi ang takot ko. Kung mamamatay ako, ay nais ko nang may laban. Nakita ko ang pagsugod ni Warlito sa gitna ng labanan. Bagamat napansin ko ang pagtataka sa kanya ay buong loob nitong nakikipagbakbakan gamit ang mga matutulis na kuko at pangil. Hindi ko na alam kung paano natapos ang madugong labanan ng mga kakaibang nilalang sa baryong iyon. Bago magbukang liwayway ay nakabalik na sa normal ang lahat. Ang mga bangkay ng nasawi sa labanan ay dinala sa gitna ng kakahuyan bago magliwanag upang walang makapansin ng mga bangkerong nadadaan doon. Pagkatapos maghatid ng pasahero sa kabilang panig ng isla. Pagkatapos ng labanang iyon, ay tsaka lang namin nalaman ni Warlito ang buong katotohanan. Pinatakas ni Ilo Asmer noon ang kanyang ina kasama ang kanyang ama nang matunugan nitong ang nais ng grupo ni Sikam na gawing alay ang kanyang ina. Hindi na sana kasi nais ng lolo ni Warlito ng gulo sa kanyang pamumuno. Ayaw niyang sila-sila ay maglalaban-laban pagkat mahirap sa mga tulad nilang aswang na hambadaging ang magkamag-anak. Kapalit ng kanilang mabagal na pagtanda ay ang pagbagal din nilang magparami. Kaya pinili nilang umiwas sa gulo. Ayon sa lolo ni Warlito, ang kanyang mga ninuno at mga kaure ay mula sa isang liblib na nayon sa Borneo. Napadpad umano ang mga ito sa isang mahirap na tribo noon sa Malaysia ng mga panahong pananakop ng mga taga-Europa sa mga isla sa Asya. Ngunit matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay may nakatuklas ng kanilang lihim at nanganib silang malipo lahat. Kaya napilitan silang lumikas sa nayon na iyon na malapit din sa baybayin. Ayon naman kay Mang Akil, nang matuklasan ng kanyang ina ang lihim ng pagkatao niya, ay natakot ito at nakipaghiwalay sa kanya.
Ngunit nangako umano ito na kapag dumating ang panahon na kailangan na ni Warlito ang proteksyon at tulong sa isang ama, ay hindi niya iyon ipagkakait. Natuwa raw ito nang ibalita sa kanya ni Abner na narito siya sa isla. Batid ng kanyang ama na anumang sandali ay magiging aswang na rin si Warlito pagkat 21 na ito. Ito ang panahon na babagal na rin ang pagtanda niya. Lo, bakit ang iba sa atin ay may pakpak tulad nyo? Ani ni Warlito. Sapagkat 100 taong gulang na silang tulad ko. Nakangiting tugon ni Ilo Asmer. 2 taon din akong tumira doon at nakipamayan kasama ng mga kakaibang uri ng aswang. Sila lamang ang nagbibigay ng pangalan sa sarili nila na hampadaging, na ang ibig sabihin ay alipin ng laman. Dahil 2 beses sa 1 taon ay nangunguha sila ng mga alay para sa kanilang pagdiriwang ng pasasalamat sa bagong buwan na nagsisilbing kanilang Pasko at bagong taon. Hindi na nga lamang mga tao ang kanilang handa, lalo nitong mga nakaraang 2 dekada, kundi mga binibili nilang hayop tulad ng baka at kalabaw. Dahil hindi sila kumakain ng baboy. Utak ang paborito nilang parte ng handog. Huling tikim nila umano ng tao ay noong may napadpad sa kanilang isla na mga takas na bilanggo. May 20 taon na ang nakaraan. Kalagitnaan ng taong 1988 ay nagbalik ako sa bayan ng aking ina. Nalaman ko na nalansag ang aming samahan sa lugar na iyon. Nang magsisoko rin ang iba pa naming kasamahan at napatay sa engkwentro ang ilang matataas na mga pinuno roon. Sa ngayon ay tahimik na akong namumuhay bilang masunuring mamamayan dito sa isang bayan sa Calabarzon. Pinagyayaman ang lupang napuundar namin ng aking esposa para sa kinabukasan ng aming 2 anak at 6 na apo. Paminsan-minsan ay sumasagi pa rin sa aking gunita ang kaibigan kong si Warlito na isa palang aswang. Isang hambadaging na uri ng aswang. At hanggang dito na lang po ang babahagi kong kwento, boss. Salamat po at mabuhay kayo. Muli po, ako po si Gaspar ng Calabarzon. Magandang araw po, Sir Joseph. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw na China. Ako po ay nasa 23 anyos na at ngayon ay nakatira sa syudad ng Bais City. Itong kwentong ibabahagi ko po ay nangyari noong taong 2011 sa isang lugar sa Kabankalan na hindi ko na lamang po babanggitin ang eksaktong lokasyon. Isa pong kumprador ang aking tiyo John at tiya Remy. Magkapit-bahay lamang kami at madalas silang nagpupunta sa bahay tuwing may dala silang pasalubong mula sa mahaba nilang biyahe galing sa malalayong lugar. Wala silang anak at tanging ako lang bilang nag-iisa nilang pamangkin ang madalas nilang gastusan ng kahit na anong pwede kong mapaglibangan. Sabik sila sa anak kaya sabi ng aking mga magulang, hayaan ko na lamang daw ang aking mga tiyahin. Ako lang daw kasi ang kaligayahan nila kaya halos mapuno na nga ang aking kwarto ng mga regalo galing sa kanila. Minsan, nang magpunta sa bahay si tiya ay naikwento niya ang tungkol sa pagpunta nila sa Kabangkalan para ibenta ang kanilang nabiling baboy mula naman sa Mabinay. Balita niya kasi ay mahal raw ang presyo ng mga bilihin doon at umaasa siyang magkakapera ng malaki-laki. Hindi ko maiwasang sumabat sa kanilang usapan ni Mama kahit alam ko naman na bawal talaga yon. Sinabi ko sa kanila kung pwede pa akong sumama. May sasakyan naman sila tiya at hindi naman ako manggugulo doon. Biniro ko pa nga siya na kontento na ako sa sangkatutak na chichirya at juice para makapasyal naman ako. Ngumiti sa akin si tiya pero hindi pumayag si Mama. Sabi niya marami daw gawain sa bahay at kailangan kong tapusin kaya manatili lamang daw ako doon. Napasimangot ako at nagdabog pero biglang nagsalta si tiya at sinabing payagan na daw ako na sumama ni Mama.
Ngayon lang naman daw ako papasyal at gagawin ko naman ang mga gawaing bahay pag uwi. Walang nagawa si mama kaya sobrang tuwa ko dahil tinulungan ako ni Tia na makaalis. Unang pagkakataon ko to at sobrang saya ko. Naisip ko nga, masyado lang sigurong praning si mama dahil nang magpaalam ako kay papay wala naman itong angal at binilinan pa nga ako na humingi ng maraming pagkain. Pero syempre, alam kong biro lang iyong paghingi ng pagkain. Kinabukasan, nagkukumahog ako na makalabas ng bahay. 2 araw lang naman ako mawawala kasama sina Tio at Tia pero halos isang buong libro yata ang ipinili ni Tia sa akin. Napakarami pang pinabaon na gusto ko naman yatang matawa. Paano ba naman? Puro pangontra sa mga aswang ang kanilang nilagay sa bag ko. Mag-iingat raw ako doon dahil sa kabangkalan daw ay may isang baryo na pawang mga aswang lang ang nakatira. Hindi ko pa naman raw alam ang palatandaan kung tao o aswang ba yung kaharap ko. Napakarami niya rin ipinagbawal na ikinapikon ko. 12 anyos lang ako ng mga panahong yon, pero advance na rin naman ako kung mag-isip kahit papaano. Masaya akong nagpaalam at nakaramdam ng excitement nang umusod na ang sasakyan naming easy ride. Pinagpapawisan ako habang iniisip ang mga gagawin. Alam kong hahayaan ako ni Tia na mamasyal habang nakikipagtawaran sila ni Tio sa pagbibenta ng kanilang mga dalang baboy, kaya pinlano ko ng maayos kung saang lugar ako mamamasyal. Hindi ko naman talaga gustong iwanan ang aming bahay, pero hindi naman ako inosente para huwag makuryoso sa usapan nila tungkol sa baryo ng mga aswang na totoo raw na nag-e-exist. Alam kong delikado ang lugar na yon, pero wala namang nagpapatunay na totoo nga talaga ito. Niwala ngang pangalan ang nasabing baryo sa mapa. Saka ang narinig kong kwento ay mula kay Tia ay naging ganoon na lamang daw ang baryo dahil isinumpa ng isang babaeng residente na nakapag-asawa ng Espanyol na siyang tunay palang aswang. Noong hindi pa naikukwento ng aking mga magulang ang tungkol sa alamat ay hindi pa nangangamba ang aking isipan. May mga iilang alaala ang nagbalik sa aking baling tataw. Naiinis ako. Noon pa man ay matagal na ako nagpapaalam kay mama pero ayaw niya akong payagan. Gusto ko lang namang malaman kung mayroon pa talagang baryo ng mga aswang o wala. Ngayong pinayagan niya akong umalis ay malalaman ko kung may aswang ba talaga o wala. Dito kasi sa amin, marami nang lumusot na kwento pero wala namang patunay kung totoo. May mga naririnig kaming huni sa gabi pero wala namang may alam kung ito ba talaga ang tunay na aswang. Ang sabi kasi nila, nagbabago ang mga nasabing nilalang, nagbabago ng anyo tuwing kabilugan ng buwan. Pero nang minsang gabihin ako sa tindahan para bumili ng toyo, ay binato ko ang pinagmumula ng ingay. Napatalon lang ako sa gulat nang makita ang nagulat na ibon na lumipad palayo. Sinabi ko kay mama na hindi totoo ang mga aswang. Nagalit lang siya sa akin at sinabing totoo raw sila at nagpapanggap lang. Huwag raw akong masyadong praning at magtapang-tapangan. Kaya naman nagsimula akong magrebelde at patigasin ng ulo. Madalas akong sumusuway sa mga utos at sumasagot pa ako. Hindi naman kasi binibigyan ng importansya ni mama ang kahalagahan ko. Natigil ako sa pagmumuni-muni ng titigan ako ni Tia. Isang masuyong ngiti ang iginawad sa akin ni Tia. Sabi niya, pwede akong matulog kung inaantok ako. Gigisingin na lamang daw niya ako kapag malapit na kami. Inabala ko na lamang ang aking sarili sa pagtingin sa bawat madaraanan namin. Malayo na ang natatakbo namin pero malayo pa din ang ibabiyahe namin. Bahagyang bumagal ang takbo namin nang may madaanan kaming fruit stand. Inutusan ako ni Tio na bumaba at bumili ng prutas na gusto namin. Nginitian ko si aling tindera at nabili na ng prutas. Bigla niya akong tinanong kung sa Kabangkalan ba kami pupunta. May dala kasi kaming mga baboy. Tumango ako at tinanong siya kung paano niya nalaman. Aniya, hula lang daw niya yon. Inabot ko ang bayad sa kanya at saka naghanda ng panukli. Habang ginagawa niya yon, ay sinabi niya sa akin na marami daw mapagkunwari sa lugar na yon. Mag-iingat daw kami at huwag basta-bastang magtitiwala. Hindi ko alam kung bakit kumabog ng malakas ang aking dibdib. Tila ba may gusto siyang ipahiwatig.
Napatalon na lamang ako sa gulat nang marinig ang pagtawag ni Tio at sinabing kailangan na daw naming umalis. Nagpatuloy kami sa pagbiyahe hanggang sa makarating kami sa kabisera ng Kabangkalan. Para na din pala itong syudad sa dami ng tao, mga naglalakihang gusali at establishmento. Iyon nga lang, lumiko kami papasok sa isang baryo. Dinala ako ng aking tiyo at tiya sa stockyard. Dito dinadala ang lahat ng mga ibinebentang baboy, manok, kambing, kalabaw, baka at kabayo. Maraming tao at maingay. May kalayuan na din ito pala sa syudad. Kailangan pang magpatakbo ng halos kalahating oras bago makarating. Nais ko pang ang matawad dahil parang kung sino kaming mga politiko na pinagtulungan pang titigan ng makababa na kami. Naisuyot ko ang tingin sa sarili. Mukhang ang laking patag nitong napuntahan namin. Nakikita ko kasi ang lawak at layo ng bundok na abot ng aking mga mata. Masaya ako dahil nakarating na din ako sa banyagang lugar sa wakas. Pakiramdam ko, isang malaking achievement ang nagawa kong ito na pagbiyahe papunta dito sa murang edad. Sinimulan na ni Tia ang pagbebenta, samantalang nakabantay lang ako sa kanila. Lumipas ang mga oras, pasado 5:00 na nang maubos ang baboy nilang benta at nagpasya na kaming maghanap ng matutuluyan. Madilim na nang dumating kami sa isang munting barangay. Hindi ko inaasahang sa paanan ng bundok may kuryente at maraming tao. Maraming iba't ibang kulay ng ilaw na tila may mga nagkakasiyahan pa. Ani Tia, kapag gusto ko raw lumabas sa gabi, ay kailangang huwag akong lumabas ng mag-isa. Naisip kong masaya pala sa lugar na to, kahit simple at malayo sa kabihasnan. Mayroong telebisyon at radyo. Palangiti ang mga tao at maiingay. Iyon nga lang, napansin kong malagkit ang kanilang tingin sa amin. Sabi naman ni Tia ay wala akong dapat ikatakot. Ganyan lang daw ang mga tao kapag nakakakita ng mga dayo o bagong mukha sa kanilang lugar. Mabuti na lang, mabilis kami nakahanap ng bakanteng kwarto at doon na nagpalipas ng gabi. Habang nakahiga ay balisa ako, pabiling-biling ako sa higaan. Hindi ako mapalagay at hindi makatulog. Kumakabog ang dibdib ko sa hindi malamang dahilan. Katabi ko naman si Tia pero hindi ako mapakali. Inis akong bumangon at nilambukos ang aking muka. Gusto kong matulog pero mailap ito para sa akin. Saglit akong natigilan nang marinig ang maingay na kasiyahan ng mga tao sa labas. Tumayo ako at sumilip sa bintana. Tingin ko ay may kinakatay sila dahil naririnig ko ang mga pagtadtad. Gayon na lamang ang takot ko nang makitang tila katawan ng tao ang kanilang tinatadtad at niluluto. Isang singhap ang pinakawalan ko at sinikap na wag lumikha ng ingay. Mukhang totoo yata ang mga haka-haka tungkol sa lugar na ito. Pinamumugaran ang buong baryo ng mga aswang. Hindi na ito basta-bastang kwento bayan lang. Isa ako sa magpapatunay. Lalo na't kitang-kita ng dalawa kong mga mata ang kanilang ginagawa. Paano ba naman, ang aming silid ay nasa tapat mismo ng ihawan nila. At nakikita ko kung paano nila pinagpipira-piraso ang katawan ng kanilang mga kawawang biktima. Nagulat ako nang magsalita si Tia. Aniya, matagal na silang pabalik-balik sa lugar na ito, pero wala namang nangyayaring masama sa kanila. Basta huwag lang daw magpapahalatang normal na tao lamang kami. Ang kailangan ay magpanggap din kaming kagaya nila. Gulat na napatingin ako kay Tia. Matagal na niya palang alam ang tungkol sa bagay na ito, pero pinili niyang ilihim dahil sa kagustuhang kumita ng malaki-laki. Walang normal na tao na papagawi rito dahil nahahati pala ang Kabangkalan sa dalawang uri ng mga residente rito. Ang tao at mga aswang. Ang kinaroroonan namin ay baryo ng mga aswang, kaya raw sana wag akong magagalit nang hindi niya ako pinayagang umalis ng mag-isa kanina. Masyado pa akong bata para hayaang maglakad sa kalye sa lugar nito nang walang kasama. Habang nag-uusap kami ni Tia ay naririnig ko ng malakas ang tawanan ng mga tao sa labas. Sumilip ako at nakita kung paano nilalantakan ng isang matandang babae ang malaking putol ng braso. Pakiwari ko ay iikot ang aking tiyan sa sobrang pandidiri.
Siguro'y kaya kong umarting kagaya ng mga aswang, pero hindi ko kayang kumain ng mga pagkain ng aswang. Sa kuko pa lamang ng putol na biktimang hawak ng babaeng yon, ay gusto ko nang himatayin sa sobrang pandidiri. Hindi ko kaya ang ginagawa nila na para bang normal lamang nang inunguya lang nila sa kanilang mga bibig ang laman ng mga taong hindi man lamang nila kauri, pero kawangis nila. Nagsimula na akong mag-alala na tama yata si Mama sa lahat ng mga paalala niya. Sana pala, hindi ako nagmadali sa pagpunta rito. Natatakot akong baka maamoy kami ng mga aswang at lantakan kami kagaya ng mga ginagawa nila sa lalaki. Gusto ko sanang ayain ng umuwi si Tia pero alam kong mamimili pa sila bukas ng mga gamit sa bahay kaya tinatagan ko na lamang ang loob ko. Walang oras na hindi ako napapaigtad sa tuwing naririnig kong natatakam na lantakan ng mga laman sa labas ng aming inuupahang silid. Bumilib din ako kay na Tia na kay sarap na lamang ng tulog na animoy sanay na. Samantalang halos tawagin ko na ang lahat ng Santa at Santo sa sobrang pagkabalisa ng aking nararamdaman. Hindi na ako nakatulog at nanatili na lamang sa kinauupuan ko buong gabi. Habang tumatagal ay nasasanay na din ako sa presensya nila. Pero syempre, ayaw ko namang makampante. Baka kasi maisipan kaming akyatin ng mga aswang dito nang wala kaming kamali-malay. Kinaumagahan, matamlay akong bumangon. Buong akala ko, mag-e-enjoy ako sa pagsama kina Tia. Pero hindi pala. Paulit-ulit na yata akong babangungutin pagka-uwi ko nito. Nagpaalam si Tia na mamimili ng mga dadalhin namin pauwi. Ako naman ay nagpasyang manatili na lamang sa kwarto. Sabi niya, pwede naman akong lumabas pero wag akong lalayo. Talagang di naman ako lalabas. Pero gusto ko nang kainin ang sinabi ko nang sa pag-alis nila ay nakaramdam ako ng katahimikan. Mas hindi ako komportable dahil pakiramdam ko ay ako'y binabantayan ng mga tao sa labas ng bahay. Baka alam nilang pwede nila akong kainin habang wala pa ang tiyo at tiya ko. Lumabas ako at naglakad-lakad. May mga nadaanan akong mga karinderya pero nandidiri akong kumain. Para kasing may kakaibang halo ang bawat putahing isinisilbi nila. Nagpigil ako sa pagsuka at lumayo ako at nagpunta sa tubuhan. Mukhang may nagtatawanan sa di kalayuan kaya naisip kong pumunta doon. Isa palang palengke pero nagtaka ako dahil may nakaharang na barbed wire. Mukhang masasaya ang mga tao doon at may nagbabantay na pulis. Tingin ko, mas ligtas doon. Pero nang makita ko kung ano ang mga bitbit ng nasabing tao mula sa tiyangge, ay gusto ko na yatang maglumpasay sa takot. May nakikita pa akong isang babaeng humahagulgol na ayaw magpahila pero sa pilitan siyang dinala sa katayan. Tinig ko sa usapan ng kalalakihan at noong kaanak ng babae. Ibebenta niya lang daw sa murang halaga ang may sakit nilang kamag-anak. Basta sa kanila lamang daw ang dugo at laman loob. Nang manlaban ng babae, ay sa mismong labas ng katayan kinilitan ng kawawang biktima. Napatakip naman ako sa aking bibig dahil sa aking nakita. Ito ang totoong baryo ng mga aswang. Umatras ako at walang ingay na bumalik sa nirerentahan naming kwarto. Naroon na pala si Tia kaya sinabi ko sa kanya ang aking nakita. Habang nasa biyahe, sa kanya sinagot ang lahat ng aking ikinuwento sa kanya. Sabi niya, ang barbed wire daw na nakita ko ay hindi lang basta display doon. Ito ang borderline sa pagitan ng mga aswang at tao. Mabuti na lamang daw at hindi ko naisipang lumampas doon, baka kinakatay na ako ngayon. Ang mga aswang ay hindi lang tao ang kanilang kinakain, kundi kapwa aswang din. Kagaya na lang daw ng nakita ko kanina. Kakaiba ang tradisyon at kinaugalian ng mga aswang doon dahil hindi sila nagbabago ng anyo para makapambiktima. Binabantayan nila ang bawat kababaryong may kaanak na nagkakasakit at imbes pagalingin ang mga ito ay hinihiram na lang nila para katayin. Itinago ng lahat ng nakapupunta sa kabangkalan ng tungkol sa mga taong ito dahil posibleng bumaba ang ekonomiya sa kanilang lugar na magiging dahilan ng matinding taggutom. Kapag nangyari yon, mas magiging mabangis ang nasabing mga aswang para hindi na matakot tumawid sa border para mambiktima. Sa tuwing naaalala ko ang lahat ng aking mga nakita, ay hindi ko maiwasang managinip ng masama sa gabi.
na ako raw mismo ang kinakatay na hindi na binigyan pa ng tsansa para mabuhay. Isa ako sa mga buhay na taong nagpapatunay na totoo ang baryo ng mga aswang. Iyon nga lang, gaano man kahindik ang kanilang paraan ng pangkabuhayan ay ginagawa nila ito para mabuhay. Kagaya din natin sila, nagugutom, nagtatrabaho at namamatay. Sadyang iba lamang ang kanilang tradisyon at pananaw sa buhay. Iwasan na lamang nating makatagpo ang kanilang landas para makaiwas tayo sa kapahamakan. Hihingi na lang din ako ng dispensa kung hindi ko na isawalat ang eksaktong pangalan ng lugar para makaiwas sa panghuhusga. Basta ang masasabi ko lang, hindi basta tao lang ang may karapatang mabuhay sa mundo. May mga hayop, insekto, halaman at iba pang uri ng mga nilalang. Irespeto natin ang kanilang karapatan at sila man ay natututong iwasan din tayo dahil ang mga tunay na nilalang na kagaya nila ay hindi basta-basta nagpapakita ng walang dahilan. Maraming salamat po sa pagbigay ng oportunidad na maibahagi ang aking karanasan. Isa po itong malaking karangalan para sa akin. More power po sa inyong channel at magandang araw. Ang lihim ni Miguel. Isang misteryosong binata si Miguel. Isang taon na siyang tahimik na naninirahan sa lumang bahay ng isang subdivision. Mababa kasi ang bayad sa upa ng nasabing lumang bahay. Bukod sa nakakatakot ang bahay dahil marami raw ang gumagambalang ibang nilalang, marami pang butas ang bubong, kung kaya't bumabaha ang loob ng bahay tuwing tag-ulan. Ayos lang para kay Miguel. Dahil madalas naman siyang wala sa bahay. Parang hideout lang niya iyon na kapag gusto niyang mapag-isa, ay doon siya pumupunta. Isang gabing galing sila sa isang operasyon nang magkaroon ng tama ng bala ang kanyang dalawang kasamahan. Wala silang ibang nagawa kundi tumakas. Natrap yata sila ng mga kalaban. Umuwi ito at isinama ang dalawang kasamahan na sugatan. Ito na nga bang sinasabi ko? Darating ang araw na tayo naman ang maiisa ng mga kalaban. Gusto ko nang tumigil sa trabahong ito. Gigil na wika ni Triple X, ang kasamahan ni Miguel sa pagiging assassin. Maging si Miguel ay ayaw rin sana ng ganoong trabaho. Subalit, iyon lamang ang paraan para makaganti sa isang angkan na may pakana sa pagpatay ng kanyang buong pamilya. 18 anyos lang noon si Miguel. Pasipol-sipol pa siya sa banyo nang biglang makarinig ng putok ng baril. Bigla siyang tumahimik. Habang ang mga kapatid niyang babae at mga magulang niya ay taranta sa ginagawang pagpapaputok dahil pilit binubuksan ng pintuan. Nang tuluyan nang mapasok ng mga ito ang bahay, ay walang habas ng mga itong pinagbabaril ang kanyang pamilya. Dinig niya ang boses ng among si Don Amadeus. Inutusan nito ang kanyang mga tauhan na pasukin ng kwarto upang makasigurado na wala nang natirang buhay. Narinig pa ulit ni Miguel na hinanap siya ng matanda. Hindi raw pwede na may matirang maging ebidensya o testigo sa nagawa nilang krimen. Nandoon yata sa plaza, boss. Sumasali kasi yun sa liga ng barangay. Rinig ng binata na wika ng isa nitong tauhan. Sinabi ng matanda na puntahan ng plaza at hanapin si Miguel. Ayaw niyang may matira isa man sa pamilya ng mga ito. Ayaw ng matanda na mabunyag ng pamilya ang lihim ng kanyang pamilya. Kaya niya dinispatcha ang mga ito. Nakita lang naman kasi ng ama ni Miguel na si Mang Nestor ang isang kasamahan nila sa hasyenda. Matapos itong saksakin ng mismong Don, walang kahirap-hirap nitong hinila papasok ng kusina. Pagdating doon ay naroon na naghihintay ang kusinero at ang asawa ng Don. Pinagtulong ang hiwain ng walang kalaban-laban na nilalang. Nang pauwi na si Mang Nestor ay nagkunwari siyang walang nakita.
Subalit nagulat ang Don dahil takip silim na ay hindi pa pala ito nakalabas. Nagdahilan ng matanda na may tinatapos itong trabaho. Ngunit duda ang matandang Don sa dahilan nito. Kinabahan si Mang Nestor sa paraan ng pagtitig ng amo. Kaya simula noon ay hindi na siya bumalik pa ng hasyenda. Paniguradong siya ang isusunod ng Don. Hindi niya gugustuhin na sapitin ng ganoong katindi at kakilakilabot na sinapit ng kasamahan. Hoy Miguel, natulala ka na naman. Naalala mo na naman bang nangyari sa iyong pamilya? Tanong ni Sky, ang isa pa niyang kasamahan sa pagiging assassin. Oo, at ang pangako ng leader natin na tutulungan akong pabagsakin, ang aswang na doon ay hanggang ngayon pangako pa rin. Ang dami ko nang nagawang tagumpay sa ating operasyon. Kailan pa niya ibibigay ang tulong para sa akin? Mahabang reklamo ni Miguel. Ramdam kasi niya na tila ginagagi lang siya ng kanilang pinuno. Nanlumo rin si Triple X at si Sky. Paniguradong kapag tumiwalag sila sa grupo ay hahantingin sila ng ibang kasamahan. Malaking sindikato ang kanilang nasamahan at buwis buhay lahat ang kanilang mga lakad. Ngunit sanay na si Miguel sa ganoon. Ilang beses nang nalagay sa panganib ang kanyang buhay. Pero heto siya at matatag pa rin nakatayo. Kaya inisip niya na mawawala lang siya sa mundo kapag panahon na niya. Matapos ang 2 buwan na pagtatago, ay binigyan ulit sila ng isang misyon. Tirahin ang isa sa mga katunggali sa negosyo ng kanilang supremo. Lingid sa kaalaman ni Miguel, ang Don Amadeus na pala iyon. May isa itong underground basement sa isa niyang mansyon na matatagpuan sa bayan. Hindi alam ng binata na pagmamay-ari iyon ng Don. Isang laboratorio ng droga. Kagaya rin ng negosyo ng kanilang supremo. At lahat ng mga katunggali nito, basta't may kalakasan at kakompetensya ay pinapasurveillance ng supremo. Saka na nito ibibigay ang buong impormasyon at ang mapa at sketch ng mismong lugar. Si Miguel mismo ang leader ng nasabing operasyon. 5 lamang sila ang napili. Ang pinakamabilis at maliksi sa lahat. Walang kahirap-hirap niyang napataob ang 2 bantay sa labas ng gate. Gabi ang ginawa ng mga itong pag-atake. Bit-bit ang mapa bilang gabay nila. Makikita na kaagad sa mapa kung saan banda nakaposisyon ang mga bantay. Kaya hindi ganon kahirap sa akala nila. Ang hindi nila alam ay ang katauhan ng mga nasabing tauhan ng Don. Katulad din iyon sa kanya na aswang. Nabulabog ang kanilang pagpasok nang biglang may isang malaking paniki. Ang gustong dagitin si Sky. Nang paputukan iyon ni Triple X at Miguel, ay dumarami pa ang mga nilalang. Biglang nahirapan silang 5 na kalabanin ng maraming nilalang na iyon. Pero hindi sila nawawala sa focus. Depensa sa bawat isa ang kanilang ginawa. Alisto sa lahat ng galaw at pagiging asintado sa pagkalabit ng baril. Takot ang mga ito sa putok pa lang subalit mababangis pa rin. Sa dami ng mga tauhang aswang ng Don ay hindi nagkanda ugaga si Miguel at ang 4 pang kasamahan. Kaliwat kanan ang putok ng mga hawak na mga dekalibring baril. Ang iba nang makitang marami na ang bumagsak sa sahig ay isa-isang tumakas. Biglang lumitaw ang isang pamilyar na mukha sa harap ni Miguel. Nakalutang ito sa ere habang galit na nakatingin sa kanilang 5. Wala man lang pagbabago sa mukha nito. Kahit 1 dekada na ang nakaraan. Matikas pa rin ito at ganoon pa rin ang balat. Walang kulubot na makikita rito. Ngunit kahit 10 taon ang nakaraan, ay tila sariwa pa rin sa alaala ni Miguel kung paanong walang habas na pinatay ang kanyang buong pamilya.
At siya, kung hindi binigyan ng isa pang buhay ng mga panahong iyon, ay marahil hindi niya maipaghihiganti ang pamilya. Na kahit maayos na libing ay hindi niya naibigay sa takot na kapag makikita siya ng Don sa mga sandaling iyon, ay paniguradong siya rin ay hindi nabibigyan ng pagkakataong mabuhay. Ipinagkatiwala na lamang niya sa malayong kapitbahay ang bangkay ng pamilya. Kayo yata ang 5 pipitsuging nilalang na pinadala ni Supremo para patumbahin ang aking organisasyon. Nakangising wika ng matanda habang nakalutang sa ere. Hindi magpapadala ang Supremo sa amin dito kung pipitsugin lang ang tingin mo sa amin. Kita mo ang mga galamay mo. Wala na. Matapang na sagot ni Triple X. Talagang matapang kayo. Sige, tignan natin. Wika ng matanda kasabay ng mabilis na pagsugod. Sobrang liksi nito at natilapon kaagad sa pader si Sky at ang isa pa nilang kasamahan. Napahalakhak pa ang Don nang makita ang mga itong nakasalampak sa gilid. Halos nakadikit na sa dingding ang mga ito. Kinutya pa sila ng Don. Pakpak pa lang daw niya. Taob na kaagad ang dalawa. Sobrang nanggigigil si Miguel nang makitang nasaktan na naman ang kanyang mga kasamahan. Tila nakikita na naman niya ang pagiging talunan. Ngunit hindi niya hahayaang sa ikalawang pagkakataon ay wala na naman siyang magawa para ipagtanggol ang mga taong itinuring na niyang pamilya. Ang mga ito ang naging pamilya niya sa loob ng 1 dekada. Simula nang masawi ang kanyang buong pamilya. Kaya mabilis niyang pinaulanan ng bala ang Don na siyang pinuno ng mga aswang na gumagawa ng iligal na gawain. Alam niyang sa maling gawain rin siya nakakapit ngayon. Subalit ginawa rin lamang niya ito upang magkaroon ng kaalyansa at mapadali ang pagganti niya para sa kanyang pamilya. Ngunit hindi inaasahan ni Miguel na sa ganitong tagpo rin sila magkakaharap. Hindi natatabla ng bala ang matanda, kaya biglang nabahala si Miguel. Malalagay yata sa peligro ang buhay nilang 5. Inutusan ni Miguel ang mga kasamahan na umatras. Hindi nila kakayanin sa pagkakataong iyon ng matanda. Ginawa nila lahat ng depensa para maprotektahan lamang ang isa't isa. Nang makalapit sa sasakyan, ay kaagad na sumakay si Miguel at binuhay ang makina. Kaagad na pinasakay lahat ng mga kasamahan at humarurot ng takbo. Sinundan pa sila ng matanda. Ngunit nang makita nitong matao na ang lugar na kanilang tinatahak, ay bumalik na ito at hindi na nagka-interes na sundan pa sila. Bumalik si Miguel at ang kanyang mga kasama sa kanyang inuupahang bahay. Pinaalam nila kaagad sa kanilang Supremo na isang grupo ng aswang ang kanilang nakasagupa sa nasabing lugar na may kopya pa mismo ng mapa. Nanggagalaiti sa galit ang Supremo. Unang pagkakataon na nabigo sa misyon si Miguel. Simula nang sumabak sa misyon ng binata, ay puro paghanga ang Supremo sa kanya dahil sa kakaibang galing niya sa pakikipaglaban. Ngunit nang makasagupan na nito ang mismong nilalang na siyang ugat kung bakit siya napasama sa pagiging assassin ay hindi pa niya napagtagumpayan. Ngunit malaking bagay na napabagsak nila ang kalakaran ng iligal nitong negosyo. Halos naubos na nila ang lahat ng mga tauhan nito at paniguradong sarado na ang nasabing paggawaan na iyon. Subalit babalikan pa rin iyon ni Miguel ng mag-isa. Tataniman niya iyon ng bomba at pasabugin. Nang sa ganoon ay mabawas-bawasan ang yaman ng Don at magkaroon ng matinding suliranin. Saka nito aatakihin sa mismong mansyon, malapit sa hasyenda kung saan dating nagtatrabaho ang kanyang mga magulang. Inaral ni Miguel ang kahinaan ng mga aswang, maging ang mga pangontra laban sa mga ito, nang makasiguro na ang binata na 100% na siyang handa. Kaagad na nagsagawa ng pagpaplano sa pag-atake ang grupo. Bit-bit nila ang buntot pagi, tansong punyal at asin. Sinuong nila ang asyenda ng Don.
Dadaan pa sila sa hardin na tinatawag na Trail Garden. Kapag hindi ka kabisado sa lugar na iyon, ay siguradong mawawala ka o kaya paikot-ikot lang sa iyong nadaanan. Subalit kabisado iyon ang binata. Ilang taon din siya noong sumasama sa kanyang ama kapag walang pasok sa eskwela. Nang malampasan ang hardin na iyon, ay sumenya si Miguel sa mga kasamahan na sumunod lang sa kanya. Alam kasi niya kung saan ang kwarto ng Don. Kasama rin siya noon ng kanyang ina tuwing nagpapalit ng pobre kama at naglinis ng mga kwarto. Pinili nila na sa madaling araw sumalakay. Sa ganoon, ay pahinana ang lakas nitong taglay bilang isang aswang. Maging ang mga tauhan nito ay ganoon din. Nasa pasilyo pa lamang sila, ay napasabak na kaagad sila sa pakikipaglaban sa mga galamay ng Don. Nakatulad din niyang mga aswang. Ngunit madali lang na napabagsak ng grupong asasin ng mga aswang na iyon. Walang kahirap-hirap sa kanilang patay ng mga aswang gamit ang buntot pagi at tansong punyal. Narinig nilang bumukas ang pinto sa loob. Nakita nila ang mukha ng mabangis at galit na Don sa anyong halimaw. Mabilis sila nitong sinugod. Unang sumabak si Sky. Gamit ang buntot pagi ay hinampas niya ito ng buong lakas. Umiyaw ang matanda sa hapdi ng paglapat nito sa kanyang balat. Hindi niya inasahan na masasaktan siya sa sandatang bitbit ng kalaban. Ginisihan nito ni Miguel. Paano pa kapag sabay silang 5 na susugod dito? Ngayon na kita sisingilin Don Amadeo. Sa buhay ng aking pamilya na tila walang halagang kinitil mo. Wika ng binata. Sino ka ba? Galit na tanong ng Don. Sa dami ba naman ang buhay na kanyang kinitil? Ako lang naman ang pinapahanap mong anak ni Nestor na naging saksi ng iyong pagiging aswang. At bumalik ako para sa hustisya ng aking pamilya. Galit na wika ng binata. Umalakhak lamang ang Don. Wala itong pakialam sa mga buhay na kinitil niya. Para sa matanda, ay pagkain lang sa kanila ang mga tao. Walang halaga. Mas lalong nagalit si Miguel nang marinig iyon. Mula sa mismong bibig ng matanda. Sumenya siya sa kanyang mga kasamahan para sa sabayang pag-atake. Naisin mang umilag at tumakas ng matanda ay nahihirapan siya. Ibang lakas at liksi ang taglay ng 5 nangunguna sa pangkat ni Supremo. Ang mahigpit na kalaban nito sa iligal na gawain. Sa malakas na hampas gamit ang buntot pagi, ay parang bulati si Don Amadeo na naputol ang buntot. Hindi nito malaman kung saan ibaling ang katawan dahil sa kakaibang sakit ng sugat na dulot ng mga tinik ng buntot pagi. Nang manghina na ito at tumihaya, ay mabilis na sinakyan ni Miguel. Umupo siya sa tiyan nito, kaya babangon sana ang matanda. Ngunit mabilis na ibinaon ng binata ang punyal na tanso sa dibdib ng matanda. Isang tarak lang sa dibdib ng matanda ay mabilis na binawian ito ng buhay. Maitim na usok ang lumabas mula sa bibig ng matanda matapos maputol ang kanyang hininga. Iniluwa rin ito ang perlas na itim. Nagkatinginan silang 5 nang makita iyon. Ilang sandali pa ay may lumabas sa isang pintuan. Nagulat pa ito nang una nang makita silang 5. Ngunit napasigaw rin nang makita na nakatihaya ang matanda sa sahig na wala ng buhay. Lolo? Sino kayo? Anong ginawa niyo sa lolo ko? Umiiyak na tanong ng magandang dalaga sabay lapit sa matanda. Umiiyak ito habang yakap ang matanda. Nang makita nito ang itim na perlas, ay kaagad nitong pinulot sa sahig. Ang hindi alam ni Miguel na ang apong ito ang magmamana ng pagiging aswang ng Don. Matalim sila nitong tinitigan. Ngunit hindi nagpatinag si Miguel. Gumaganti lang kami. At isa pa, utos ng aming supremo ng patayin siya. Wika ni Miguel na nakipagtitigan pa sa dalaga. Walang hiya kayo. Magbabayaran niyo ito.
Hindi ko makakalimutan ang pagbumukha ninyo. Galit na wika ng dalaga. Sumenya si Sky na patayin na rin ang dalaga. Mabilis na itinaas ni Miguel ang kanyang kamay. Ayaw niyang idamay ang apo dahil wala naman itong alam sa kasalanan ng lolo nito. Sinenyasan na lamang niya ang mga ito na lisanin na ang lugar. Si Don Amadeo lang ang misyon nila at nagtagumpay na sila roon. Ayaw ni Miguel na madamay ang iba. Pwera na lang kung mapapatunayan niya na katulad ng matanda ay mga aswang rin ang mga ito. At may pagkakataon para roon. Ang kailangan na muna nilang gawin ay lisanin na ang lugar. Naipaghiganti na niya ang kanyang buong pamilya. Magiging tahimik at payapa na ang kaluluwa ng kanyang buong pamilya. Dahil nabigyan na niya ito ng hustisya. Maging siya ay magiging tahimik na rin. Iyon nga lang at nahihirapan na siyang tumiwalag pa sa kanyang trabaho. Alam niyang hahabulin siya ni Supremo at hindi titigil hanggang sa hindi siya mawala sa mundo. Kaya wala na siyang nagawa pa, kundi yakapin ang buong buhay na meron siya. Naniniwala siya na balang araw ay mag-iiba rin ang katayuan niya sa buhay. Na hindi lang siya basta galamay, kundi siya na ang nasa itaas at nag-uutos ng lahat sa kung ano ang nais niyang magaganap. Wakas. Taong 1975, sa makalumang panahon na ito, ay naglipa na talaga ang mga aswang sa probinsya. Lalo na't wala pang mga kuryente, maayos na transportasyon, at hindi sibilisadong lugar. Iilan lang ang mga kabayan noon. Sobrang layo pa ng distansya. Talagang ibang-iba sa pamumuhay ngayon. Disclaimer lang po, sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong nilalang, hindi ko ipinipilit na paniwalaan ninyo ang kwentong ito. Ang karanasan kasing ito ay karanasan ng aking lola noong dalaga pa lamang siya. Sa panahong ito sa edad na 25, madalas marami ng anak. Ang iba may 3 hanggang 4 na supling. Ngunit ang lola ko ay nanatiling dalaga sa edad na 25. Na-indespair daw kasi sa unang pag-ibig, kaya matagal ang trauma sa kanya. Kaya edad 28 na ito nang makapag-asawa. Pero ang karanasan niyang aking ibabahagi dito ay noong dalaga pa siya. At iyon ay sa edad na 25. Panganay ang lula sa 11 na magkakapatid. Ang sumunod sa kanya ay may mga asawa na. 3 sa mga ito, 1 lalaki at 2 babae. Kaya siya pa rin ang naging katuwang ng nanay at tatay niya sa lahat ng gawain. 6:00 pa lang noon ay nagtatago ng mga tao sa kanilang tahanan. Sa ganong oras kasi ay naglipanan ng mga aswang at hindi basta iyon dumadaan lang kapag alam nilang mga mahihina ang nasa loob ng bahay, gaya ng mga bata lang o di kaya ay nag-iisa lang, ay talagang hindi nila iyon tatantanan. Gaya ng nangyari sa bunsong kapatid ni Lula Leticia, naatasan siyang magbantay ng 7 buwang sanggol niyang kapatid noon. Humayo kasi ang kanyang mga magulang para ipagbenta sa palengke ng bayan ang kanilang produktong mani at saging. Isinakay iyon sa karusa ng kalabaw at nilakbay ng 7 oras mula sa kanilang baryo patungo sa bayan. Laging ganoon ang sistema kapag may aning produkto sa kanilang bukid. Kaya madaling araw ang mga ito umaalis at gabi na rin kung makauwi. Maging ang mga ito ay mapapasabak minsan sa pakikipagbuno o pakikipaglaban sa mga aswang. Iyon nga lang at maraming alam na Latin ang papa nito para lumayo ang mga aswang.
Kaya hindi sila basta magalaw ng mga iyon. Ako nga pala si Chelsea, sir. At ang kwentong ito ay kwento pa ng lola. Ganito sisimulan sa pagsasalaysay. Isang hapong sobrang lakas ng ulan. May bagyo yata at halos wala itong tigil. Nag-alala ang dalagang si Leticia para sa kanyang mga magulang. Paniguradong hindi makakatawid ang mga ito dahil sobrang taas at sobrang lakas ng baha. May makakain naman sila dahil maraming imbak na giniling na mais na bigas sa kanilang kubo. Ang inaalala lang talaga niya ay ang kanyang nanay at tatay na hindi niya alam kung saan naabutan ng malaking baha at ulan. Kung may nasisilungan ba itong bahay o baka sobrang basa na ng mga ito ng ulan. 6:00 na ng gabi ay tumila naman ang ulan. Iyon nga lang at paniguradong ang tubig baha ay kinabukasan pa, huhupa. Kaya paniguradong hindi pa makauwi ang kanyang nanay at tatay. Kaya saan sususo ang kanyang kapatid na sanggol? Tiyak magwawala ito sa gutom. Mabuti na lang at naisipan ni Leticia ang ginagawa lagi ng kanyang ina, ang magpakulo ng dahon ng abukado at lagyan ng kaunting asukal para ipasuso sa bata. Iyon na lang ang ginawa ni Leticia habang maaga pa at paniguradong hindi makakauwi ng gabing iyon ang kanilang nanay. Matapos maghapunan ng maaga ay nagbukas na ng banig ang dalaga. Banig na yari sa pandan iyon. Ang nanay pa nila ang gumawa ng banig na iyon. Kakaidlip lang ng magkakapatid nang may biglang dumapong tiktik sa bubong ng bahay. Mabilis na bumangon si Leticia. Sinigurado niyang mababantayan ang kanyang mga kapatid. Hindi niya pinatay ang lampara at kinuha ang isa pang itak na nakaipit sa kanilang sahig na kawayan. Itinabi niya iyon at nilabanan ang antok na kanyang nadarama. Una ay pilit na hinahalukay ang kanilang bubong na kugon. Tapos biglang natigil na naman. Naging mabangis na naman ito at pagkatapos ay lilipad na naman kundi kaya iikot sa kanilang bahay. Napasigaw si Leticia nang biglang sumilip ang matang sobrang bilog ang hugis na nagbabaga at mapulang mapula. Kitang-kita niya itong nakatitig sa sanggol na 7 buwan pa lamang. Mabilis siyang kumuha ng sako at itinakip roon. Wala siyang mahinga ng tulong. Kahit anong pagsisigaw ang gagawin niya, ay hindi siya maririnig ng mga kapitbahay. Sobrang layo naman kasi ng mga ito. Ang tanging magagawa na lamang niya ay ang magpakatapang. Ilang sandali pa'y nakita niyang tila gumagalaw ang banig. Hinihila ito at ang ulo ng bunso ay papunta sa malaking butas kung saan nakasilip kanina ang aswang. Mabilis iyong binawi ni Leticia. Hinila rin niya iyon palayo sa butas. Napaiyak na si Leticia habang tinitingnan ang kanyang mga kapatid. Wala pa namang lalaki na malaki ang pwedeng umalalay sa kanya. Ang kapatid niyang lalaki na kasama ay 7 taon at 3 taon lang. Anong magagawa ng mga ito? Wala nga itong alam sa mga nangyayari sa paligid. Samantalang, ang kanyang mga magulang naman, sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay pauwi, nang biglang dumilim ang buong paligid. Nagmamadali ang mga ito ngunit alanganin pa rin. Kamuntik pa ang mga itong matangay ng ulo ng baha na galing sa bukid. Tatawid na sana sa panglimang malaking ilog ang ama at ina ni Leticia nang may marinig sila mula sa itaas na bahagi. Paliko kasi ang ilog mula sa kanilang tatawiran, kaya hindi makikita ang tubig mula roon. Pero hinahawakan na ng ama ni Leticia ang asawa at pumasok na sa kanyang isipan na bugso na ng malaking tubig ang kanyang naririnig. Hindi nga siya nagkamali.
Nang lumiko iyon ay hinila ng kanyang ama ang asawa palayo sa ilog at paniguradong ang apaw iyon. Dinala ito sa mataas na bahagi, maging ang kalabaw ay tila natakot rin. Patakbo rin itong umakyat sa mataas na bahagi habang hinihila sa kabilang kamay ng kanyang ama. May dala pang karusa at mga binili nilang kakailanganin ang kalabaw. Ang alaga nilang aso na si Baliling ay umiiyak ring nakabuntot. Nanlumo ang kanyang ina, kamuntik na sila. Dahil hindi na sila makakatawid ng baha, ay naghanap sila ng pwedeng masilungan. Mula sa di kalayuan ay may natanaw silang kubo. Doon sila mabilis na lumipat at wala na rin silang ibang pagpipilian dahil unti-unti nang pumapatak ang ulan. Pagdating sa bahay kubo ay naabutan nila ang matandang babae na mag-isang nakaupo sa gilid ng kanyang pinto. Matalim ang mga matang nakatitig sa kanila. At tubili sana ang ina ni Leticia, ang kaso ay wala na silang magagawa pa. Unang pagkakataon sa buhay nila na may nakasalamuha silang tao na parang ayaw magkaroon ng bisita. Samantalang halos lahat naman maging silang mag-asawa ay tuwang-tuwa kapag may taong dadayo ng kanilang bahay. Kaligayahan nilang matulungan ito sa kung ano ang kailangan. Ibang-iba ang matanda, pero kailangan pa rin nilang lambingin at babagsak na ang napakalakas na ulan. Todo iyak pa si Baliling na kanilang alaga na hindi nila maintindihan kung anong nais nitong iparating. "Lola, kahit magbayad na lang po kami, Lola. Maawa ka lang po at babagsak na ang ulan." Pagmamakaawa ng ama ni Leticia. Masungit itong tumayo at pinagliligpit ang kanyang mga kalat, maging ang kanyang mamaan. Dinura nito ang ginunguyang mama at pagkatapos ay pinapasok na ang mag-asawa. Kaninang nasa malayo pa ang mag-asawa ay ang talim na ng titig nito, ngunit nang nasa malapitan na ay halos ayaw na nitong tumingin sa kanya. "Wala akong pagkain," masungit na wika ng matanda. Mabilis namang sumagot ang ina ni Leticia na ayos lang at may dala silang bigas. Manghihiram na lang sila ng kaldero. Hindi na ito sumagot pa, kaya nagpasya ang mag-asawa na gumawa ng apoy at magsaing. Gusto sanang punain ng ginang ang lansa ng kanyang nasasamyo. Ang kaso ay atubili siya dahil sobrang sungit ng matanda. Maging ang asawa nito ay napuna rin naman ang lansa ng lugar. Hindi lang din ito naimik. Habang nakahiga ay iniisip ng mag-asawa ang kanilang mga anak. Unang pagkakataon kasi iyon na hindi kaagad sila nakauwi. Tila may bagyo yata at sobrang lakas pa ng hangin. Halos dinuduyan na ang kubo ng matanda. Nakatulog ang mag-asawa at naalimpungatan ng mga hating gabi na wala na ang ulan. Nagpasyang ina ni Leticia na uuwi na dahil hindi siya mapalagay. Hindi siya makatulog ng mahimbing dahil iniisip niya ang kanilang mga anak. Subalit sinaway siya ng asawa dahil hindi nila matansya ang lalim ng ilog. Baka ano rin lang sila ng baha. Medyo kumalma naman ng kaunti ang ginang. Ilang sandali pa ay narinig nilang binubuksan ang bintana. Tila may huni ng wakwak at pumapagaspas pa ang pakpak nito. Napahawak ng mahigpit ang ina ni Leticia sa asawa. Ilang sandali pa ay narinig nila ang matanda na umuubo. Aswang palang may-ari ng kubo. Bulong ng ama ni Leticia sa asawa. Biglang umubo ulit ang matanda, kaya napakapit ang ginang sa kamay ng asawa. Ang isang kamay ng ama ni Leticia ay nakahawak na rin sa itak nitong nasa kanyang gilid. Kapag ito gagawa ng hakbang palapit sa kanila ay hindi siya mag-aatubili na tagain ito. Naalala ng ginang ang mga anak
Madalas 6:00 pa lang ng gabi ay aaligid na sa kanila ang mga tiktik. Minsan marami pa ito. Nag-alala ang ginang at baka nabisita na naman ng mga masasamang hininga ang kanilang mga anak. Sobrang sama pa naman ng pagtambol ng kanyang dibdib. Parang gusto na niyang liparin ang kanilang bahay kung pwede lang. Iba nga yatang instinct ng ina dahil tama ang kanyang nadarama. Sa sobrang antok ni Leticia, hindi na niya napigilan ang antok. Nakatulog na ito ng mahimbing. Kahit nakayakap siya sa sanggol ay hindi niya naramdaman ang unti-unting paghila ng aswang sa bata. Papunta sa butas na tinakpan lang niya ng sako. Kinuha lang din ito ng aswang. Naglalaway na hinihila ang sanggol. Naiyak pa ng iyak. Subalit dahil napailalim sa itim na mahika ang magkakapatid, hindi man lang ng mga ito naramdaman ang lahat ng pangyayari. Himbing na himbing lang sila sa kanilang pagkakatulog. Pagkagising nila kinabukasan ay malaki na ang butas sa kanilang puluhan. Nawawala na rin ang sanggol kaya umiiyak na si Leticia. Maging ang iba niyang kapatid ay umiiyak na rin nang malamang nawawala ang kanilang bunso. Inanap nila sa labas ng bahay ang kanilang kapatid, gayon na lamang ang hagulgol ni Leticia nang makita ang katawan ng sanggol na wala ng buhay. Nakadapa ito at nilalangaw. Ang iba ay mga bangaw. Nagkalat pa ang ibang laman loob nito, kaya naduwal si Leticia habang nasa harapan ng sanggol. Maging ang kanyang mga kapatid ay napaiyak na rin. Ang 3 taon niyang kapatid ay usisa ng usisa. Kung si bunso na daw ba ang nasa kanilang harapan, kinain raw ng kanilang pusa si bunso. Wala rin kasi ang aso nilang si Balilin. Kapag may lakad ang mga magulang nila, kahit sa bukid man iyon patungo o sa bayan, ay hindi talaga ito nagpapaiwan. Umiiyak ito kapag hindi pinapasama, kaya nasanay at laging kasakasama ng kanyang ama kahit saan man magpunta. Kaya walang asong naiwan sa kanila ng mga sandaling yun. Hindi malaman ni Leticia ang kanyang gagawin. Wala man lang silang mahingian ng tulong kahit kapitbahay man lang. Sobrang layo pa mula sa kanila ang mga iyon. Kumuha na lamang siya ng lampi ng bunso at malaking supot. Isinilid niya sa supot ang katawan ng sanggol at tanging ang ulo lang ang inilabas. Pagkatapos ay binalot na ng lampin. Nangingitim na ang mukha nito. Walang ibang nagawa si Leticia kundi ang humagulgol ng humagulgol. Halos takasan na siya ng lakas at sinisisi niya ang kanyang sarili sa nangyari sa kanyang kapatid. Kung hindi sana niya tinulugan, edi sana hindi nakuha ng mabangis na aswang ang kanyang kapatid. Namumugto na ang kanyang mga mata sa kakaiyak ay hindi pa rin siya tumatahan. Ang kapatid niyang 3 taon ay nakapulupot sa kanyang liig habang nakaupo siya sa harap ng bunsong wala ng buhay. Gusto siyang patahanin ng kanyang 3 taong kapatid. Awang-awa ito sa kanya. Ang ibang mga kapatid ay umiiyak na rin. Ilang sandali pa'y naririnig na nila ang kahol ni Balilin. Patakbo na itong lumapit sa kanila. Mas lalong napaiyak ang dalaga. Natatakot ito sa posibleng maging reaksyon ng kanilang magulang. Nang makarating ang mag-asawa ay alam na kaagad ng mga ito na may matinding problema. Dahil sa paraan ng pag-iyak ng mga anak, maging ang ekspresyon ng mga mukha nito ay nakakabahala. Kinabahan na kaagad ang ina. Patakbo itong pumasok ng bahay. "Anong nangyari, Leticia?" Tanong ng ina nito na halos tinakasan na ng dugo ang buong katawan dahil sa sobrang putla dala ng nerbiyos at kaba. "Nay, si Bibi!" Umagulgol na wika ni Leticia. Hindi nito magawang dugtungan ang sinabi nito. Kaagad na kinarga ng ginang ang bunsong anak. Subalit nagtataka ito at tila kakaiba ang katawan ng bunso.
Tinapaka pa nito ang gitnang bahagi ng bata. Leticia, ano to? Bakit ganito? Tanong pa nito. Kinain ng aswang si baby. Patawad, Nay. Hindi ko nakayanan ng antok. Pinilit ko namang labanan. Umiiyak na wika ni Leticia. Ang amang itinali muna ang kanilang kalabaw sa likod ng bahay ay nagmamadali ng marinig iyon. Pag-akyat nito ay nakita ang nangingitim ng sanggol nitong bunso ay kaagad na kinuha at niyapos ng mahigpit. Napahagulgol na rin ito. Hindi matanggap ang nangyari sa bata. Kung nakauwi lang sana sila agad ng gabing iyon, ay wala sanang nangyari na masama sa kanyang anak. Hindi rin naman nila inasahan na biglang sasama ang panahon. Biglang naalala ng mag-asawa ang matandang kanilang natulugan. Aswang iyon, alam nila. Ngunit hindi rin sila sigurado kung iyon ba ang may gawa o kumain sa kanilang anak. Sa dami kasi ng aswang sa kanilang lugar, hindi rin ito bastang akusahan o ituro na lang ang matanda bilang may sala. Ngunit dahil sa galit na walang mapagbuntungan ang ama ng tahanan, ay binalak nito na sunugin ang tirahan ng matandang aswang na mag-isang naninirahan sa malayong parte na iyon ng karatig nilang baryo. Ngunit hindi kaya ng konsensya nito na gumawa ng karahasan. Kung aswang man ito ay hindi niya nasaksihan ang matanda na kumain ng tao, at mas lalong hindi niya nasaksihan na naging mukhang halimaw ito. Kaya hindi niya kayang saktan, lalo pat mag-isa lang ito sa buhay. Iniisip na lamang nito na balang araw ay pagbabayaran din ng aswang na iyon ang brutal na pagpatay nito sa kanilang sanggol. Maging si Leticia, nasising-sisi sa sarili, ay pilit pinapaintindi ng kanyang ama na wala siyang kasalanan sa lahat. Hindi rin naman siya naging pabaya. Ginawa rin niya lahat upang maprotektahan ang kapatid. Kaya lang ay napailalim pa rin siya ng itim na mahika ng mga aswang. Inakala pa ni Leticia na papatayin rin siya ng palo ng kanyang mga magulang. Hindi niya inaasahan na maiintindihan rin ng kanyang mga magulang ang sitwasyon nila. Dahil totoo naman na hindi siya nagpabaya. At hanggang dito na lamang po ang kwento, mga kaswang. Sobrang sakit talaga. Time. Taong 1978. Kwento ito ng isang ulirang asawa. Siya ay ang aking tiyuhin na ngayon ay namayapa na sa kabilang buhay. Nitong mga panahong ito, magulo na nga sa pagitan ng mga militante at mga bandido. Nakikisabay pa nga ang mga mababangis na aswang na hindi alam ng aking mga magulang kung saan nanggagaling. Oo mga kaaswang, minsan lang itong ikinwento ng aking mga magulang dahil ang aking ama ang kambal sa panauhin na paksa ng kwentong ito. Bagong salta sa baryo ang mga nasabing pamilya ng aswang, at ang sabi-sabi ay lumaya sila sa kanilang lugar dahil tinutugis ang kanilang mga angkan. Iyon pala ay kailangan naman talagang tugisin dahil sobrang nakakaperwisyo ang angkan ito ng mga aswang. 6 na buwang buntis ang ginang na itago na lamang natin sa pangalang Huling sa banwa ng Kawayan, Negros Occidental. Tahimik at masaya naman ang pamumuhay ng mag-asawang Huling at Bebot. Isang mangingisda ang asawa
At ito ang pangunahing pinagkakakitaan nila bilang nagsisimula pa lamang sa kanilang pamumuhay. Sobrang saya ng mag-asawa. Sabik na silang masilayan ang kanilang panganay na anak na kambal sana. Oo mga kaaswang, may kambal din sana akong mga pinsan kung nabuhay lang ang mga iyon. Mahal, sigurado kang hindi ka takot maiiwang mag-isa dito sa bahay? Tanong ni Bebot sa kanyang asawang si Huling. Hindi siya panatag sa kanyang pagpapalaot dahil maiiwang mag-isa ang buntis na asawa. Oo naman, mahal. Mas gusto ko nga kasing mag-isa. Hindi ako komportable kapag narito ang kambal mo sa bahay. Prangka ng ginang na asawa. Bakit ang init na naman ng dugo mo kay Bobet? Siya na nga lang ang natitirang kapamilya ko. Parang ayaw mo pa yata maging kasama natin siya. Mahabang litanya ng asawa na tila ba nagtatampo. Humingi ng dispensa si Huling sa asawa. Hindi naman siya ganoon kay Bebot noong unang dating nila sa lugar. Talagang naglilihi siya at ang kambal ng asawa ang pinaglilihian. Wala na nga magagawa pa si Bebot. Mahilig kasi talaga ang kanyang asawa na mag-isa. Kahit pa man noong dalaga pa lang ito at lihim niyang sinusubaybayan. Siguro nga ay talagang pinaglilihian ng asawa ang kanyang kambal. Dahil noong hindi pa ito buntis, ay magkalapit naman ang dalawa. Nagkataon din naman na may trabaho rin si Bobet. Kung kaya't hindi na halos na ito makabisita sa kanila. Hindi katulad nung dati, na sa kanila na ito tumitira. Wala pa ring hilig sa trabahong dagat ang kambal nito. Pagsasaka ang gustong hanap buhay ng binata. Naging kampante lamang si Bebot sa tapang na mayroon ang kanyang asawa. Nasanay na siyang iniiwan ito ng madaling araw para pumalaot at maghuli ng maraming isda. Wala sa isip nito na may mangyayaring isang malaking dilubyo sa buhay ng kanyang mag-ina. At iyon ang hinding-hindi niya makakalimutan. Isang pagkakataon noon, kakaalis lang ng lalaki sa bahay ng mga alauna ng madaling araw. Hindi alam nito na ang isang pamilya ng aswang nakakalipat lang at halos isang linggo pa lamang na nakatira sa kanilang baryo ay lihim na minamatsagan ang buntis na asawa. Dahil magkakapitbahay lang ang mga ito, amoy na amoy ng mga ito ang mabangong tila hinog na langka na nasa sinapupunan ng asawang si Huling. Mahal ha, ikandado mo yung pinto. Bilin pa ni Bebot matapos gawaran ng halik ang asawa sa noo at labi. Sige mahal, ingat ka. Wika nito ngunit nakapikit ang mga mata. Parang ayaw pa sanang umalis ng lalaki ng mga oras na iyon. Parang gusto niya ay yakapin lang magdamag ang asawa. Tila namimiss niya ito kahit hindi pa man siya nakaalis ng bahay. Kung hindi lang niya kailangan mag-ipon para sa panganganak nito, hindi siya mapipilitang iwanan ito laging mag-isa. Hindi na namalaya ni Huling na nakatulog na siyang muli. Mabilis na rin siyang hinila ng antok dahil na rin sa nagdadalang tao siya at madalas ay madaling araw na siya nakakatulog ng mahimbing. Hindi na niya nakandado ang pintuan pa. Tuluyan nang napahimbing muli ang kanyang pagkakatulog. Nagising na lamang siya na tila ang daming yapak at may mga pagaspas ng pakpak sa loob ng kanyang bahay. Nagmatsyag ang ginang at nang makumpirma na nasa loob nga at halos nakapalibot ito sa kanya, ay mabilis niyang kinapa ang posporo
at ang kanilang lampara. Ngunit hinawakan siya ng mga nilalang. Sisigaw sana ang ginang. Ngunit mabilis na hinawakan ang kanyang bibig. Kinagat ng isa sa mga ito ang kanyang leeg. Sinipsip ang dugo. Hindi lang dalawa ang tila nakapaligid sa ginang. Nasa 4 ito at salitan sila sa pagsipsip ng kanyang dugo. Matapos makontento sa kanyang dugo, ay mabilis na binutasan ang tiyan niyang may laman na kambal. Tanging mga sanggol lamang sa kanyang tiyan ang punteriya ng mga ito. Kanya-kanyang kagat at dakma ng nagkalasog-lasog na piraso ng sanggol na 6 na buwan pa lamang sa loob ng tiyan ng ginang. Nang maubos ang sanggol, ay tila paisa-isa ng lumisa ng mga halimaw na tila tuwang-tuwa dahil sa busog at tagumpay sila sa kanilang plano ng gabing iyon. Pagka-uwi ng lalaki, nadatnan niya ang kanyang asawa na parang hayop na nilapa. Halos mabaliw si Bebot sa sinapit ng kanyang mag-ina. Pinangako niya sa sarili na hindi siya titigil hanggat hindi niya mabigyan ng hustisya ang pagkawalan ng 3 buhay na pinapangarap niyang magiging kasama hanggang sa huling hininga niya. Ngunit mga aswang lamang pala ang sisira sa kanyang pangarap na binuo noon. Kasama ang asawa na hindi man lang yata handa sa kaniyang sinapit sa kamay ng mga aswang. Matapos ilibing ang asawa, ay mag-isa na lamang muli sa buhay si Bebot. Kaya nang malaman niyo ng kambal na si Bobet, ay hindi ito nagdalawang isip na puntahan siya sa kanyang bahay para damayan. Humingi pa ito ng dispensa dahil hindi nakadalo sa libing ng manugang. Hindi niya kasi nabalitaan kagad dahil galing din pala ito sa pangingibang bayan para maghanap ng mas mabuting trabaho para mabilis makapag-ipon dahil balak na rin pala nitong magpakasal sa kanyang nobya. Nalungkot din ito sa sinapit ni Huling. Naging mabait rin kasi ito sa kanya at parang kapatid na rin ang turing niya rito. Nung sumunod na buwan, isang bata na naman ang natagpuan na walang buhay. Hinala rin ng mga karamihan ay naaswang ito. Batay sa sinapit nito na halos wakwak na ang tiyan at nawawala ang ibang laman loob. Nagtaka si Bebot. Halos sunod-sunod na ang pananalasa ng aswang sa kanilang lugar. Dati naman tahimik lang ang lugar nila. Walang aswang ang gumagambala at namimirwisyo sa mga naninirahan sa lugar. Biglang pumasok sa isipan ni Bebot ang bagong kapitbahay. Ang mga ito ay halos hindi nakikisalamuha sa kanila. Lagi lamang ito nasa loob ng kanilang bahay at wala man lang silang ideya kung saan nanggaling ang pamilya at kung ano ang trabaho ng mga ito. Nagsimula lang din ang pananalasa ng mga aswang nung dumating ito sa baryo. Kaya hindi malayong ang mga ito nga ang mga salarin. Humingi ng tulong si Bebot sa kanyang kambal. Hindi rin yata niya kakayanin itong mag-isa dahil buong pamilya ang kakalabanin niya. Nagtanong-tanong rin siya kung anong mabisang pangontra sa aswang na pwede gamitin upang magapi ang mga ito. At para makasigurado, pinuntahan niya ang isang bantog na manggagamot o albularyo na taga-kabilang baryo. Hihingi siya ng pangontra sa mga aswang na pumaslang sa kanyang mag-ina. Pagdating ni Bobet na kaniyang kambal, sinabi niya kaagad ang plano. Wala ang mga itong sinayang na oras. Nang gabi ding iyon ay minatyagan nila ang bahay ng nasabing pamilya.
Nagkubli sila mula sa di kalayuan. Hindi man lamang sila nahirapan na mag-abang. Dahil kakapwesto pa lamang nila sa malaking puno na may nakausling malaking bato sa gilid. Malapit ng kaunti sa bahay ng mga ito. Nang may mga nilalang kaagad na lumabas sa bahay. Hindi ito dumaan sa pintuan, kundi sa bintana at nasa kakaibang anyo ang mga ito. Katawan ay tao, ngunit ang ulo ay parang aso. At nagbabaga ang mga mata. Nailarawan nila ang figurang iyon dahil maliwanag ang sikat ng kabilugan ng buwan. Ilang sandali pa ay biglang nagsiiyakan ng mga asong alaga ng kapitbahay nila. Marahil ay nadaanan ito ng mga nilalang. Malakas ang buntong hininga ni Bebot. Kung sana noon pa lang ay hindi siya naging kampante sa mga ito. Buhay pa sana ang kanyang mag-ina. Bigla namang gumuhit sa puso niya ang kirot. Hindi na yata maghihilom ang kanyang sugat sa puso. Pero sisiguraduhin niya na maipaghihiganti niya ang kanyang mag-ina. Uubusin niya ang pamilya ng aswang na nagdala ng dilubyo sa kaniyang buhay. Niyaya niya ang kanyang kambal na pasukin ang bahay ng mga aswang. Mabilis ang kanilang galaw at pinasok kaagad ang nasabing bahay. Tumambad sa kanila ang napakalansang silid. Parang walang babae na nakatira at sobrang kalat ng loob. Ngunit ang higit na nakaagaw ng kanilang pansin ay ang mga pinausukang karne sa ibabaw ng abuhan. Kahit tuyot na ito, ay mahahalata na dibdib ito ng tao. Ang iba ay may mga kamay pa. Nandiri ang dalawa. Halos masuka ang mga ito. Hindi na sila nagtagal pa sa loob. Dahil dito, ay napagtanto ng dalawa na mga aswang nga ang pamilya. Iyon nga lang na paglabas ng mga nilalang. Nakakaiba sa bintana ng bahay ay kumpirmado na ng byudo na aswang nga ang pamilya. Iniwan na kaagad nila sa bawat sulok ang maliliit na bote ng langis. At ikinabit ang iba sa pintuan ng mga bintana. Aapaw lamang ang langis na iyon na siyang pangontra sa mga ito kapag pumasok na sila. At hindi nila matitiis ang init at amoy ng langis na iyon na binigay ng albularyo. Ayon din ito sa albularyo nagbigay. At iyon ang mamatyagan ng byudo kasama ang kanyang kambal. Aabangan na lang nila kung ano ang magiging resulta. Bumalik ulit sila sa pwesto, sa ilalim ng malaking puno na may nakausling malaking bato. Doon ulit sila magtatago. Antok na sila sa kahihintay ng mga nilalang. Subalit pinilit ni Bebot na huwag makatulog. Hinayaan na lamang niya ang kanyang kambal sa pag-idlip. Sunod-sunod ang tiktilaok ng mga tanda. Indikasyon na madaling araw na. Sa bagay, sanay na rin sa pagpupuyat si Bebot, kung kaya't kinaya niya ang magdamag na walang tulog. Biglang nagkagulo ang mga aso sa unahan. Ibig sabihin ay nariyan ng mga ito. Biglang may kakaibang huni na narinig si Bebot. Ang mga ito na nga at tapos na yata makapambiktima. Mabilis na ginising ni Bebot ang kambal. Nagmatsyag sila kung ano ang gagawin ng mga ito. Hinanda ng kambal ang kanilang mga itak na panlaban sakaling mapapalaban nga sila sa mga ito. Sobrang bangis ng huni ng mga nilalang nang makapasok ng bahay. Napagtanto nilang mabisa nga ang langis ng albularyo. Bumalik ang mga ito sa anyong tao. Patay na rin sa mga boses ng mga ito. Naging boses ng isang normal na tao. Dinig na dinig nila ang malakas na pagmumura ng isa sa mga ito. Yawa! Sinong pangasang pumasok sa bahay natin?
bulyaw ng isang lalaki. Isang dalaga yata ang nagrereklamo na sobrang init at sobrang kati ng kanyang katawan. Napagtanto ng kambal na iyon pala talaga ang epekto ng langis na iyon sa katawan ng mga aswang. Hindi pa man sila nakasugod. Sa mga ito ay mabilis na ang mga itong nagsialisan sa bahay. Nagtitipon-tipon ang mga ito sa harapan mismo nilang dalawa. Tanging puno ng malaking kahoy ng nara at nakausling bato lamang ang nakaharang sa pagitan nila. Dinig na dinig ng kambal ang usapan ng pamilya. Eto na naman tayo. Saan na naman tayo mapapadpad nito, tay? Nakakapagod na palipat-lipat. Reklamo ng anak nitong dalaga. Tama. Nakakapagod na nga ang kantong buhay. Kay bago lang natin dito. May nakakaalam na kaagad ng ating katauhan. At balak pa talaga tayong paalisin sa lugar na ito. Reklamo naman ng isa. Binatilyo pa ito ngunit may katangkaran. Kaya mainit ang ulo ko sa mga tao. Wala silang ginawa kundi lagi tayong ipagtabuyang palayo. Galit na wika ng ama. Hindi na napigilan ni Bebot ang kanyang sarili. Tumayo ito at sinagot ang sinabi ng amang aswang. Pipigilan pa sana ito ng kambal. Ngunit huli na at nakatayo na ito at galit na sinagot ang sinabi ng nilalang. Kung hindi naman kayo mga abusadong aswang hindi kayo ipagtatabuyan ng mga tao kung saan lugar man kayo mapadpad. Nagulat ang buong pamilya nang marinig ang taong nagsalita sa kanilang likuran. Patakbong umalis ang mga anak dahil sa takot, kaya napasunod ang mag-asawa. Mabilis ring sinundan ng kambal ang mga ito. Hindi papayag si Bebot na basta na lang ito makatakas na hindi man lang siya nakakapaghiganti sa buhay ng kanyang mag-ina na dinali ng mga ito. Ngunit sobrang bilis tumakbo ng mga aswang. Halos palundag-lundag ang mga ito, parang mga kuneho. Nagsisisi siya kung bakit hinayaan pa niyang makapag-usap ang mga ito. Kahit pagmumuka ng mga aswang na ito ay hindi man lamang niya nakuha. Kapag kasi araw ay tulog siya dahil madaling araw ang kanyang trabaho bilang mananagat. Ang mga ito rin naman ay halos hindi na lumalabas ng bahay. Kaya kahit ilang linggo pa lang silang magkapit-bahay, ay hindi man lamang sila nakapag-usap. Iyon pala ay iba ang espiritu ng mga bagong lipat, na sa pagkakataong iyon ay maghahanap na naman ng mga bagong lungga dahil hinding-hindi na ang mga ito makababalik pa. Tuluyan nang nawala ang mga ito sa paningin ng kambal. Nanlumo man si Bebot dahil wala siyang nadali sa mga ito. Ayos na rin dahil hindi na ang mga ito nakababalik pa sa kanilang bagong nilipatang bahay. Mamumblema na naman ang mga ito kung saan na naman sila lilipat. Sa isipan ni Bebot ay paniguradong hindi rin ang mga ito magtatagal. Kung saan mang bagong lugar ang mga ito mapadpad. Abusado. Kaya kailanman ay hindi magkakaroon ng pagpapala sa pamumuhay ang mga ganoong klase ng nilalang. Sa isip ng byudo ay kung hindi man siya makapaghiganti ng lubos, balang araw ay mahahanap rin ng mga ito ang kanilang katapat. Hindi na nag-asawa pang muli si Bebot. Kahit ilang dekada pa ang nagdaan, ay hindi niya makalimutan ang babaeng pinangakuan niya ng pagmamahal ng walang hanggan. Nang magpakasal ang kanyang kambal, ito na lamang ang kanyang sinuportahan. Ang mga anak nitong kambal din ang siya ring tinuring niyang parang mga tunay na anak. Dalawa silang naghahanap buhay para masuportahan ang pangangailangan ng kambal na pamangkin at maging ng asawa nito. Nang mamatay ito, ay sinabi na rin ni Bobet sa kanyang kambal sa puntod ng dating asawang si Huling. At ang kwentong ito
ay ipinadala ng isa sa mga kambal na minsan ay napagsilbihan ng ulirang tiyuhin na si Bepot. Nais lang niya ay maibahagi kung gaanong naghinagpis ang kanyang tiyuhin sa pagkawala ng asawa at dahil iyon sa mga abusadong aswang. Alam naman natin na hindi lahat ng aswang ay masama, pero kailangan pa rin natin na mag-ingat at huwag magtiwala sa mga taong hindi natin gaano kakilala. Totoong kaibigan nga ay nananabla o di kaya ay kaanak. Iyon pa kayang hindi pa pamilyar na nilalang na hindi niyo pa gaanong kilala. At hanggang dito na lang po. Ingat mga single. Muli ako si Spiritum, ang inyong narrator. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam. Magandang araw sa inyo mga kaswang. Lalong-lalo na sa iyo, Sir Caspar. Tawagin niyo na lang ako sa aking pagkakakilanlang Abel. Edad 30 mahigit na at kasalukuyang naninirahan dito sa Caloocan. Ngunit ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay nangyari noong bata pa lang ako sa lugar ng Leyte, kung saan ako lumaki at nagkaisip. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang aking karanasan nang minsang sumuot ako sa silong ng kapitbahay namin doon sa Leyte. Taong 2005 nang mangyari ang karanasan kong ito. Nasa edad 13 taon pa lamang ako noon. Nang mga panahong ito ay nakatira pa kami ng aking pamilya sa hindi naman gaano kaliblib na baryo. Dahil nadadaanan pa naman ang aming baryo ng mga pampublikong bus noon. Subalit nasa dulo na ito ng lugar namin. Sa kadahilanang ang mga bus noon sa amin ay makadalawang beses lang kung dumaan sa isang araw. Maayos at gawa na sa kalahating bato ang bahay namin noon. At ganoon din naman ang iilan sa mga kapitbahay namin. Subalit ang iba ay gawa pa rin sa kahoy at pawid. Kahit na maayos na ang bahay namin ay hindi naman ganoon kaayos ang pamumuhay namin. Pagsasaka lang kasi sa bukid ang trabaho ng aking mga magulang. At 4 din kaming magkakapatid at pawang mga nag-aaral pa. Kaya naman kayod kalabaw ang mga magulang ko. Makaraos lang sa pang-araw-araw. Lalo na nang mag-umpisa na ang pasukan. Nadadatnan ko na lang na may mga pagkain na kaming pangbaon sa eskwelahan na nakapatong sa pagkainan namin. At sa tuwing hinahanap ko ng tingin ang mga magulang ko, ay wala na ang mga ito at tiyak kong nasa bukid na naman. Ang nakakatanda ko na lang na kapatid ang naiiwan at nag-aasikaso sa amin upang pumasok sa paaralan. Kapag wala namang pasok ay kasama kami ng mga magulang namin na magtungo sa bukid upang manguha ng mga gulay at prutas na pwedeng ibenta. Abel, ano pang tinutunganga mo dyan? May pasok ka pa. Magayos ka na. Bulalas ng nakakatanda kong kapatid nang maabutan niya akong nakaupo pa rin sa harap ng hapagkainan. Apa Abel, malaki ka na ha. May mga pasok din kami. Matuto ka mag-ayos ng mga gamit mo. Yaw-yaw ng kapatid kong si Elsie. Napabusangot na lang ako at napilitan ng mag-ayos ng gamit ko kahit na noong araw na iyon ay wala ako sa wisyong pumasok sa paaralan. Kaya naman pinilit ko na lang ang sarili ko kahit na masama ang pagkaramdam ko. Dahil noong nagdaang araw lang ay tinulungan kong magbuhat ng niyog na kinopra ang aking ama. Kaya ramdam ko pa ang sakit ng aking katawan. Pagkalabas ko ng bahay ay sakto namang pagdaan ng kaibigan kong si Larry. Dahil sa pareho kami ng paaralang pinapasukan, ay sumabay na ako sa kanya. Abel, papasok ka na. Sabay tayo. Bungad na wika nito sa akin. Oo. Sige, daanan na rin natin si Danilo. Tugon ko sa kanya at lumakad na nga kami. Madadaanan din kasi namin ang bahay ng isa pa naming kaibigan
na si Danilo. Nang madaanan na namin si Danilo, ay kaagad na kaming dumiretso sa paaralang pinapasukan namin. Mabilis namang lumipas ang araw at sabay ulit kaming tatlong umuwi. Habang papauwi kami ay sumuot pa kami sa kagubatan upang manguha ng mga hinog na bungang kahoy. Abel, baka gusto mong sumama sa amin ni Danilo mamaya? Tanong sa akin ni Larry habang nasa itaas kami ng puno ng bayabas. Saan naman? Takang tanong ko. Balita ko kasi bukas kalahating araw lang pasok natin at may pagkakakitaan tayo kung sasama ka. Wika ni Danilo. Oo nga, sabi ng guro namin kalahating araw lang ang pasok namin bukas. Sige ba, sama ako kung magkakapera naman pala tayo dyan. Pagsang-ayon ko kaagad kahit di ko pa alam kung ano ang tinutukoy nila. Nang makauwi na ako sa aming bahay ay naabutan ko ang aking ina na naghuhugas ng mga kamuting kahoy na dala nila mula sa bukid. Kaya naman nagmadali na akong pumasok sa silid ko para magpalit ng damit. Pagkatapos ko magpalit ng damit ay dali-dali na akong lumapit sa aking ina at nagmano. Tsaka tumulong sa kanya sa paghuhugas ng mga kamote. Wala pa ba ang mga kapatid mo? Tanong sa akin ng aking ina. Hindi ko po alam, ma. Maaga kasi kaming pinalabas ng aming guro. Tugon ko. Ay nako, baka kung saan-saan na naman nasabit ang mga iyon. Napapailing niyang wika. Hindi na lang ako sumagot at pinagpatuloy na ang paghuhugas ko ng kamote. Alam ko kasing magyayayaw-yaw na naman ang aking ina. Ikaw, huwag kang papaabot ng gabi sa labas. At alam mong may mga kung ano-anong gumagala kapag gabi na. Dagdag na wika ng aking ina. Kaya naman napatingin ako sa kanya. Anong ibig niyong sabihin, ma? Yung anak ni Kumaring Edna, hinabol daw ng aswang kagabi. Bali-balita kanina. Mabuti na lang at hindi naabutan. Kaya kayo huwag kayong magpapaabot ng gabi sa daan pa uwi kung ayaw niyong mahabol. Mahabang litanya ng aking ina. Maniniwala na sana ako sa sinasabi niya nang biglang sumingit ang aking ama at nagwika na. Nako Emma, nagpapaniwala ka na naman sa bali-balita eh. Ilang taon na tayo dito sa lugar na to na isang beses ay hindi pa tayo nakakakita ng aswang na yan. Singit ng aking ama. Oo nga ma, baka naman aso lang yung humahabol sa anak ni Aling Edna. Sigunda ko sa aking ama. Ay, bahala kayo sa mga buhay niyo kung ayaw niyong maniwala. Sige, doon na kayo tumira sa labas ng bahay. Bulyaw ng aking ina sa amin, na ikinatawa naman ng aking ama. Ilang sandali pa ay nagsidatingan na ang iba ko pang mga kapatid galing sa paaralan. Kinagabihan ay inutusan ako ng aking ina na bumili ng gaas sa tindahan nila Aling Marta, di kalayuan sa amin. Agaran ko namang sinunod ang utos ng aking ina dahil paubos na rin ang gas namin ng mga oras na iyon. At hindi pa namin tapos ang mga takdang aralin naming magkakapatid. Habang naglalakad ako sa kalsada ay nadaanan ko ang anak ni Aling Edna na si Ate Fe. Nasa balkonahe lang ito ng kanilang bahay na elevated at nakikipagkwentuhan. Biglang sumagi sa isip ko ang sinabi ng aking ina kanina. Napalinga-linga ako sa paligid ng makitang madilim na at nasa labas pa rin ito at nakikipagkwentuhan. Na para bang hindi siya hinabol ng aswang noong nagdaang gabi lang. Magpapatuloy na sana ako sa paglalakad ng pagkatingin ko sa aking unahan ay nakita ko ang isang matandang babae di kalayuan na nakakubli sa gilid ng puno. Tila ba may sinisipat ito sa gawi ko at kalahati lang ng katawan nito ang nakalitaw sa punong pinagkukublihan niya. Kaya naman laking pagtataka ko
at tinitignan ko siyang maigi habang naglalakad pasalubong sa kanya. Ngunit nalagpasan ko na lang ang matandang babae na sa tingin ko ay nasa 80 na. Ay matiim pa rin siyang nakatingin sa pinanggalingan ko. Kaya naman sinundan ko ng tingin kung saan siya kanina pa nakatitig at hindi man lang niya ako napansin. Para ba itong asong nakatitig sa pagkain at takam na takam? Nakaramdam na ako ng kilabot ng mapagtantong nakatingin ang matanda sa kinaroroonan nila Ate Fe. Nakita ko pang naglalaway ang bibig nito at naririnig ko ang pagkaskas ng mga ngipin niya. Naaamoy ko rin ang mabahong amoy na nagmumula sa kanya. Natila ba naihi ito sa bestida niya at napakapanghin ito. Nagmadali na ako sa paglalakad upang makabili na ako ng gaas at makauwi na ng tuluyan. Nakaramdam talaga ako ng takot sa matanda. Pagkarating ko sa tindahan nila Aling Marta, ay marami ang bumibili. Kaya naman inantay ko pang matapos ang mga nauna sa akin. "Oh, ano sa'yo, iho?" Tanong ni Aling Marta nang ako na ang bibili. 10 pisong gaas po, Aling Marta. Tugon ko. Tsaka ibinigay ang papel na 20. Matapos akong pagbilhan ni Aling Marta, ay mabilis ko nang isinuksok sa bulsa ko ang sukle at naglakad na pauwi. Sa kakaantay ko noon makabili ay nawala sa isip ko ang takot at kabang nararamdaman ko sa matandang nakita ko kanina. Noong una ay akala ko wala na ito dahil lumalalim na ang gabi. Hanggang sa malapit na akong makarating sa punong kinaroroonan ng matanda kanina. Madalim na sa parting iyon. Kaya naman naisip ko na baka umuwi na ang kung sino mang matandang iyon. Subalit nang makalapit ako ay napakunot ang noo ko nang makita kong nandun pa rin ang matanda at nakakubli pa rin nakasilip patungo sa bahay nila Ate Fe. Dahil sa kilabot ay binilisan ko na lang ang paglalakad ko. Nang makalagpas ako sa matanda ay napatakip talaga ako ng ilong ko nang maamoy ko ang napakabahong amoy na animoy-amoy hasang ng isdang nabubulok na. Minamadali ko na lang ang paglalakad ko nang maya-maya pa ay nakarinig ako ng paghagok ng baboy. Nang lingunin ko kung saan ang gagaling ang tunog ng baboy na iyon, ay nakita ko ang kulay itim na baboy di kalayuan sa akin. Napakaripas talaga ako ng takbo nang marinig kong suminghap ito na tila ba susugurin na ako at hahabulin. Mabuti na lang at nakauwi ako ng ligtas at sa awa ng Diyos ay hindi naman ako hinabol ng baboy. Kamuntikan pa akong pagalitan ng aking ina kung bakit ang tagal kong bumili at malapit nang mamatay ang apoy na nasa gasera. Agaran ko namang sinabi sa kanila na marami ang bumibili kila Aling Marta. Nag-iisang tindahan lang din kasi iyon sa aming baryo noon. Matapos naming kumain ay maaga na kaming pinagpahinga ng aming ama upang maaga kaming magising para sa pagpasok namin bukas sa paaralan. Kinabukasan ay sa paaralan na kami nagkita-kita ni Danilo at Larry at gaya ng napag-usapan ay sabay nga kaming tatlong umuwi. Habang papauwi kami ay naikwento ko sa kanila ang matandang nakita ko kagabi at sinabi na hinahabol ng aswang ang anak ni Aling Edna. Nagtawanan lang naman ang dalawa kong kaibigan animoy. Nagbibiro lang ako sa sinasabi ko. "Tangik, naniniwala ka sa mga sabi-sabi ng mga tsismosa sa baryo natin. Ipanakot lang naman sa mga bata iyang aswang." Natatawang wika ni Larry na humahawak pa sa kanyang tiyan. "Sira tol, wala namang masamang maniwala doon. Baga totoo yun. Nakakatakot talaga yung matandang nakita ko." Wika ko at pilit na kinukumbinsi silang dalawa. "Hahaha, bakla ka ata par.
Hindi naman totoo yung mga aswang na yan. Panakot lang talaga sa mga bata at bakla yan. Tatawa-tawa ding sambit ni Danilo. Hindi na ako nakipagtalo pa sa kanilang dalawa at hinayaan na lamang sila. Nang makauwi nga kami ay nagbihis lang kami at nagkita ulit. Ano pala ulit yung pagkakaperahan natin, tol? Takang tanong ko sa dalawa kong kaibigan. Mamumulo tayo ng mga pako at mga bakal-bakal. Kapag dumami na pwede na natin ibenta yon. Nung nakaraan malaki ang kinita namin ni Larry. Tugon ni Danilo sa akin. Uy, totoo. Yun lang kikita na tayo. Saan nyo naman binenta? Tanong ko ulit. Kay Aling Marta, bumibili yun ng mga bakal at pako. Tugon ni Larry. Matapos nilang sagutin ang mga tanong ko, ay nag-umpisa na kaming mamulot ng mga pako at iba pang mga bakal na mapupulot namin sa lupa at kalsada, maging sa gilid ng mga bahay-bahay ng aming kapitbahay. Aliw na aliw naman ako sa pagpupulot nang marami akong nakikitang pako. Kahit may mga kalawang na at baliko na ay pinupulot pa rin namin iyon. Matapos ang araw na iyon ay tuwang-tuwa ako mga kaaswang. Sa kadahilan ng kumita ako ng 50 pesos nang maibenta ko ang mga pako at mga bakal na napulot ko. Iyon kasi ang unang beses na makahawak ako ng ganoon kalaking pera noon. Nang mga sumunod na araw ay muli akong namulot ng mga pako. Kahit hindi nakasama ang dalawa kong kaibigan. Sinadya kong magsulo ng hapong iyon upang wala akong kaagaw sa mga pwede kong mapulot. Pumili din ako noon ng malaki-laking lalagyan para kung sakaling madami ang mapupulot ko ay mas masaya. Sinuyod ko talaga ang bawat gilid ng bahay noon at maging sa mga bakuran ng kapitbahay namin ay nagpapaalam ako kung pwede ba akong mamulot ng mga pako na nagkakalat lang sa lupa. Ang iba ay pumapayag naman, pero meron din namang mga hindi din pumapayag. Kahit ganoon ay aliw na aliw pa rin ako sa pangunguha at kakanta-kanta pa ako. Nang dumako ako sa bahay nila Aling Idna, ay nasipat kong may mga pakong nakausli sa silong nila. Kaya naman naisipan kong kuhain ang mga iyon. Tumingin-tingin muna ako sa paligid ko at sinipat ang bahay nila Aling Idna kung may tao ba. Nang masigurado kong walang taong nakatingin sa akin, ay agaran akong sumuot sa silong ng bahay nila Aling Idna. Nasakto lang para magkasya ako nang nakaupo at nakayuko. Nanlaki ang mga mata ko at hindi ko mapigilan ang mga ngiti ko nang makita kong malalaki ang mga pakong nakabaon sa lupa. Yung bang mga pako na panghaligi. Medyo kinakalawang na ang mga iyon, kaya tiyak kong hindi na nila ginagamit ang mga pakong iyon. Dahan-dahan at tahimik lang ako sa pangunguha at nakatuon lang talaga sa pagdampot ng mga pako. Habang nangunguha ako ay nakakaamoy ako ng mapanghi. Kaya naman sumisinghot-singhot pa ako para matiyak kung saan galing iyon. Nang hindi ko mahanap ay sa ibang parte naman ako ng silong, gumapang ng dahan-dahan. Ang baho naman dito. Kadiri naman kung dito sila umiihi ni Aling Idna o nagtatapon ng ihi. Sa isip-isip ko noon habang namumulot pa rin ng mga pako. Ilang sandali pa ay nakarinig ako ng mga yapak ng paa sa itaas. At naramdaman kong may tao na sa loob ng bahay nila. Kaya naman minadali ko na ang pagpulot ng mga pako. Subalit kahit anong madali ko, ay marami pa rin talaga akong nakikitang pako. Nangihinayang man akong huwag kunin lahat. Ngunit nagpasya na lang ako na babalikan ko na lang at baka mahuli ako nila Ate Fe. Mapagkamalan pa akong aswang. Nang papalabas na ako sa silong nila Aling Idna, ay nakaamoy na naman ako ng mabaho. At sa puntong iyon ay masuka-suka na talaga ako. Magdidilim na rin ang mga oras na iyon
Kaya naman nagmadali na akong gumapang palabas. Nang malapit na ako makalabas ay, sa kasamaang palad, natisod ko ang sarili ko at nasubsob ako sa lupa. Sakto para mapalingon ako. Sa maniwala man kayo o hindi, mga kaaswang, kamuntika na akong panawan ng ulirat na mga oras na iyon nang makita ko ang matandang babae na nasa silong din ng bahay nila Aling Idna. Sumisinghot-singhot ito na parang aso at nilalapit pa ang muka sa sahig nila Aling Idna. Lumalabas-labas pa ang dila nito at naririnig ko ang mahihinang wakwak at ang malalalim na paghinga niya. Mas lalo pa akong nangilabot nang mapagtanto ko na ang matandang iyon ay ang matandang nakita ko noong nagdaang gabi. Kabadong-kabado talaga ako ng mga oras na iyon at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Pigil na pigil ko ang paghinga ko at kahit madumi ang kamay ko, ay takip-takip ko ang mga ito sa aking bibig. Dobli-dobling takot ang nararamdaman ko ng mga oras na iyon nang maisip ko na baka mahuli ako ni Aling Idna at ang aswang na matandang kasama ko sa silong. Ma, kanina pa ako nakakarinig ng wakwak. Natatakot na ako. Rinig kong wika ng tao sa loob ng bahay at sigurado akong si Ate Faye iyon. Nakita ko pa ang mga paa nitong dumadaan sa itaas ko at naglakad patungo sa gawin ng matanda. Kawayan lang kasi ang kanilang sahig at nakapagsindi na sila ng ilaw. Kung kaya mas lalo akong nangilabot ng masilayan ko ang mukha ng matandang aswang na kasama ko sa silong. Noong nasinagan ito, nang liwanag na nagmumula sa sewang ng sahig na kawayan. Kulubot ang mukha nito na animoy, kakaunti na lang ay maaagnas na iyon dahil sa nanlilimahid iyon ng langis na tumatagas pababa sa liig ng matanda at tumahalo sa kanyang laway. Kitang-kita ko ring nagbabago ang kanyang mga mata na para bang uling iyon na sinigaan at namumula na nakamulagat. Nakita ko ring namumuhaghag ang mga buhok nito na tila ba gumagalaw at dahan-dahan itong lumulutang paitaas sa sahig nila Aling Idna. Maya-maya pa ay naramdaman ko na lang na tila ba may mainit na dumadampi sa aking hita at paulit-ulit iyon. Kung kaya napatingin ako, nanlaki talaga ang mga mata ko at hindi ko na mapigilang sumigaw nang makita ko ang isang kulay itim na aso na inakala ko rin na isang aswang. Iyon na siguro ang pinakamalakas na tiling na gawa ko na maging ang mga tao sa loob ng bahay ay nagkagulo. Nang tignan ko ulit ang matanda sa silong nila Aling Idna, ay nakita kong nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa akin at handa na akong sunggaban. Nanginginig na talaga ako sa takot ng mga sandaling iyon at kamuntika na akong takasan ng kaluluwa nang makita kong mabilis nang gumapang ang matanda papalapit sa akin. Kasunod noon ay naramdaman kong may dumukot sa ulo ko at mabilis ang hinatak ako palabas ng silong. Ang buong akala ko talaga noon mga kaaswang ay naputol ang liig ko dahil sa pagkabigla at tili pa rin ako ng tili na animoy. Babaeng takot na takot. Anong ginagawa mo dyan sa silong? Pagalit na tanong sa akin ng isang boses ng lalaki. Nang tignan ko kung sino iyon, ay nakita ko na ang asawa pala ito ni Aling Idna. Galit itong nakatingin sa akin at may hawak na karet. Akmang sasagot na sana ako nang biglang may kumalabog sa ilalim ng silong. At talagang umalog ang bahay nila na parang lumilindol. Kaya naman agaran itong sinilip ng ama ni Ate Faye. May matanda po sa ilalim ng silong niyo. Takot na takot kong wika. Narinig ko namang sumigaw ang ama ni Ate Faye at napamura ito sa kanagwika. Punyemas, nasa kabila.
Bulalas nito nang silipin ko din ay nakita ko nang nagmamadaling gumapang ang matanda palabas sa kabilang parte ng silong. "Tay, dito, andito yung aswang!" Sigaw din ng lalaking kapatid ni Ate Fe. Kaya naman dali-daling hinabol ito ng asawa ni Aling Edna. Pero bago pa ito humahabol, ay binilinan ako nito na huwag akong aalis kahit anong mangyari. Takot na takot pa rin ako noon kaya naman pinapasok ako nila ni Aling Edna sa loob ng bahay nila. At dumating na rin ang mga magulang ko. Dahil sa sigaw na ginawa ko ay maging ang mga kapitbahay namin ay nakikiisyoso na. "Ano bang ginagawa mo sa silong naming bata ka?" Takang tanong sa akin ni Aling Edna. "Pasaway ka talagang bata ka. Ilang beses ko na sinabi sa'yong huwag kang magpaabot ng dilim sa labas. Umanda ka sa akin sa bahay." Nanggigigil na wika ng aking ina at pinanlalakihan pa ako ng mga mata. Sinabi ko namang namumulot lang ako ng mga pako na pwedeng ibenta. At naaliw ako sa mga pako na nasa silong nila Aling Edna. Hanggang sa noong papalabas na sana ako, ay may nakita nga akong matandang babae na sumunod din sa silong. "Anong matanda? Anong itsura ng matanda, Abiel?" Tanong ni Ate Fe sa akin. Matanda na po. Sa tingin ko nasa 80 na yon. Kulubot na lahat ng balat niya at napakabaho niya. Nakita ko rin siya noong inutusan ako ni Mama bumili ng gas kagabi. Nakatingin siya sa iyo, Ate Fe. Mukhang ikaw ang punteriya niya. Mahabang paliwanag ko habang umiiyak pa. "Kita mo na, Pe. Ikaw talaga ang inaaswang at ano. Hindi mo pa talaga aaminin sa amin ang totoo." Galit na wika ni Aling Edna. Tahimik lang kaming nakatingin sa kanilang mag-ina nang biglang umayak si Ate Fe at nagwika na. "Patawad, Ma. Patawarin niyo ako, Ma. Pakiusap, Ma, huwag kayong magalit. Buntis ako, Ma." Humagulgol na wika ni Ate Fe. Habang nagdadrama ang mag-ina ay pasekreto pa akong kinurot ng aking ina sa tagiliran. Kaya naman impit akong napaaray. Ilang sandali pa ay dumating na ang ama ni Ate Fe at ang kanyang nakakatandang kuya. Humahangos ang mga ito dahil sa pagod at puno ng putik ang mga paa. Tinapunan pa ako ng tingin ng mga ito tsaka nagwikang, "Lintik na matandang iyon. Hindi na namin naabutan." Wika ng ama ni Ate Fe. "Hayaan nyo na pa. Napuruhan ko naman ang nilalang na iyon." Dagdag ng kapatid ni Ate Fe. Binalingan naman ako ni Aling Edna at pinauwi na kami matapos ako nitong pagsabihan na huwag nang sumuot sa silong ng ibang bahay kung ayaw kong mataga ng wala sa oras. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Abel ng Caloocan. Isang mekaniko ang 37 anyos na ginoong itatago na lang natin sa pangalang Ricky. Minsan sa kalahatian ng gabi, magigising na lamang siya sa tawag ng kanyang mga suking, nagmamay-ari ng mga sasakyan. Nasisiraan kasi ang mga ito sa gitna ng kalsada. Walang magawa si Ricky dahil iyon ang propesyon niya. Hindi niya pwedeng pabayaan ang mga suki niyang ilang taon nang umaasa dahil sa maganda. Hindi rin ang mga ito humahanap ng ibang mekaniko. Si Ricky na kasi ang nakakaalam kung ano ang diferensya ng kanilang sasakyan. Hindi rin ito naniningil ng mahal. Sila na lang mismo ang nagbibigay ng halaga na kapantay rin sa magandang serbisyo na ibinibigay niya. Alas 12:15 na ng hating gabi nang biglang may tumawag pa sa cellphone ni Ricky.
Mabilis niya iyong dinampot ang kanyang client na incheck. Nasiraan daw ng kotse sa kalagitnaan ng long travel nito. Tinanong kaagad ni Ricky kung saang lugar ito. Dala ang lumang modelo ng pick-up. Karga ang lahat ng kanyang kagamitan sa pagkumpone. Ay mabilis niyang pinaharurot ang sasakyan sa nasabing lugar. Marami na ang naipundar si Ricky dahil lamang sa client niyang napakagalante. May naipatayo na siyang malaking bahay. May 2 sasakyan at nakapagpatayo ng sarili niyang talyer. Kaya pagtsatsagaan pa rin niya lahat ng kanyang mga suki, lalo na at malaki ang tiwala ng mga ito sa kanya. Mahirap nga lang sa kanya dahil wala siyang asawa. Iniiwan siya nito dahil halos wala na raw siyang oras para dito. Hindi niya rin naman masisisi kung bakit naghanap ng ibang lalaki ang kanyang asawa noon. Marami rin kasi siyang kakulangan dito. Wala rin silang anak, kaya iniisip lang din ni Ricky na hindi talaga para sa kanyang babae. Masaya na rin ito sa piling ng kanyang bagong mahal, kaya suportado niya ito. Sasanayin na lamang niya ang kanyang sarili na mag-isa. Kalahating oras lang ay naroon na siya. Mabilis niyang tinesting lahat ng posibleng dahilan ng pagkasira nito. Kabisado na niya kung ano ang parting may deprensya sa sasakyan iyon. Mabilis niyang napaandar ang sasakyan. Sinisiguro pa niyang ayos lahat ng mga piyesa nito bago pinayagang lumarga ito ulit. Matapos makaalis ang sasakyan ay pauwi na rin si Ricky. 1 kilometro pa lang yata ang tinakbo ng kanyang sasakyan nang may pumara sa kanyang babae. Duguan ito, kaya inakala niyang nasaksak ito o kaya ay narip. Binuksan niya kaagad ang kanyang pintuan sa kanyang gilid at mabilis na pinapasok ang babae. Nako, anong nangyari sa'yo? Isarado mong maigi ang pintuan at dadalhin kita sa ospital. Wika ni Ricky nang may pag-aalala sa babae. May mga dugo rin ang kamay at paligid ng mukha nito. Nasasamyo pa niya ang lansa ng dugo na nagkalat sa damit, mukha at kamay ng babae. Nasa 30 pataas na rin ito sa kanyang tansya. Subalit napaka-misteryosa at tahimik lang itong nakayuko. Hindi man nga lang siya nilingon nito at sinagot sa kanyang tinatanong. Saan ka ba nakatira? May gumagawa ba ng masama sa'yo? Paulit-ulit na tanong ni Ricky, subalit na natili lang tahimik ang babae. Nang kulitin ito ng kulitin ng lalaki ay tinapunan siya nito ng masamang tingin. Nang ilabot si Ricky sa paraan ng pagtitig nito, parang hindi normal na tao kaya napahinto si Ricky sa pagmamaneho. Naapakan niyang bigla ang preno dahilan ng pagkabangga ng babae sa harap. Napangiwi rin ito kaya mabilis na humingi ng despensa si Ricky sa babae. Subalit hindi ito sumagot, kundi binuksan ang pintuan at lumabas. Sa pag-aalala ng lalaki ay bumaba na rin siya at sinundan ang babae. Nais niya itong pabalikin sa sasakyan dahil napakadelikado at nasa madilim na parte pa sila ng kalsada. Ngunit mabilis na nawala ang babae sa dilim. Sobrang nag-alala siya para sa babae. Baka nga nagahasa iyon at biglang nawala sa katinuan. O di kaya ay pinatay ang kanyang ibang kaanak. Samot-saring eksena na ang pumasok sa isip ni Ricky ng gabing iyon. Tila hindi na siya nakaramdam ng antok. Kahit pa nakahilata na siya sa kama ng kanyang kwarto, hindi mawala ang pag-alala niya sa babae. Kahit nadungisan ng dugo ang mukha ng babae at hindi may pagkailang maganda ito, at hindi niya makakalimutan ang pagmumukha ng babae. Kinabukasan, pagkagising niya ay hindi kaagad siya dumiretso sa kanyang shop
Binalikan niya ang lugar kung saan niya hininto ang sasakyan at bumaba ang misteryosang babae. Maging sa kung saan ito biglang nawala. Nagtanong-tanong rin siya sa mga taong naroroon kung may nakakita ba sa babaeng madungis o kaya ay puno ng mantsa ng dugo. Para na siyang baliw kakapaliwanag sa itsura ng dalaga. Ngunit wala kahit isa ang nakakapagpaturo sa kanya sa babae. Biglang natanong ni Ricky sa isip niya, bakit nga ba niya pinagkaabalahang hanapin ang taong hindi man lang niya nakilala kahit pangalan lang. Nagpasya na lamang si Ricky na maghanap ng makakainan. Pagkatapos ay diretso na kaagad siya sa kanyang talyer. Nang matapos kumain ay tumayo na siya para bumalik na sa kanyang sasakyan. Nang may namataan siyang babae na naglalako ng kakanin. Hinding-hindi siya magkakamali. Iyon ang babaeng nakita niya kagabi sa gilid ng kalsada. Kahit puro dungis ng dugo ang buong mukha nito kagabi, ay hindi pa rin mababago ang porma ng ilong nito at bibig. Maging ang lalim ng titig nito sa kung sinong makakasalamuha. Hindi pa rin napapansin ang kanyang presensya na papalapit na sa babaeng abala sa pagtitinda sa kanyang kakanin sa gilid ng daan. Nilinis muna ni Ricky ang lalamunan para sana magsalita nang biglang may isang ginang na tila galit na galit at papalapit sa babaeng nagtitinda. "Esmeralda, anong oras na? Hindi ka pa rin tapos magtinda?" Tanong nito na halos nakadilat na ang mga mata. "Ate, wala po kasi masyadong namimili," reklamo nito. "Oh, paano na ang labahan mo kay Aling Marites? Hindi pwedeng bukas pa iyon dahil bukas ang schedule mo sa paglalaba kay Aling Gloria na naman." Litanya ng ginang. "Ate, baka po pwedeng..." Hindi natapos ang sasabihin ng babae nang barahin kaagad ito ng ginang. "Huwag kang maraming reklamo, Esmeralda. Kahit ubusin mo pa lahat ng oras mo sa pagtatrabaho, hindi mo kayang bayaran ang buhay mo na isinalba namin noong minsan kang iniwan ng iyong ina sa gitna ng kaparangan." Panunumbat ng ginang sa babae. Parang nais nang sumabat ni Ricky sa ginang. Hindi kasi tama na kailangan pang isumbat kung paano nabuhay ang babae o kung utang man ito ang buhay niya. Hindi naman yata tama na habang buhay niya iyong pagbayaran. Nilinis ulit ni Ricky ang kanyang lalamunan. Tsaka lang siya napansin ng dalawa. Nagulat ang babae nang makita si Ricky. Halatang hindi nito inasahan na makitang muli ang mukha ng lalaki. "Anong kailangan mo?" Galit na tanong ng ginang. Bibilin ko sana lahat ng kakanin na yan. Magkano ba lahat yan?" Tanong ni Ricky sa ginang. "Oy, mayaman pala ito. Bilangin mo lahat at ilagay sa supot na malaki, Esmeralda. Hindi na aabot yan sa 500. Wika ng ginang. At ubili man ay kumuha pa rin ang babae ng malaking supot at nilagay iyon. "Mga 430 lahat ito, sir." Nahihiyang sambit ni Esmeralda. Kaagad na binigyan ni Ricky ng 500 ang babae. "O ito, sayo na ang sukli." Sabay abot ng pera. Subalit mabilis pa sa kidlat ang kamay ng ginang. "Akin na, pambayad ko pa iyan sa utang." Wika ng ginang matapos bunutin ng walang pag-alinlangan ang pera sa kamay ni Ricky. Dumukot si Esmeralda ng panukli sa kanyang bulsa at inaabot kay Ricky. Ngunit mabilis iyong tinanggihan ng lalaki. "Hindi, huwag mo na akong suklian pa." Wika nito. "Oh, hindi na raw. Hala, magligpit ka na riyan." Wika ng ginang at tinalikuran na ang dalawa. "Hindi mo kadugo ang mga iyon, hindi ba?" Biglang naitanong ni Ricky sa babae. "Sila na lang ang mayroon ako.
Wika ni Esmeralda habang nagliligpit ng kanyang pwesto. Kaya mong mabuhay na wala sila. Sumama ka na lang sa akin sa lungsod. Biglang alok na Ricky. Tiningala siya ng babae. Tinitigan ng matagal. Wari ay kinikilati sa sinasabi nito. Nang hindi nagpatinag ay kaagad niyang tinanong ang lalaki. Sino ka nga ba? At bakit mo pinagkaabalahan ang buhay ko? Kilala mo ba ang nanay ko? At ang totoong pamilya ko? Mga tanong ni Esmeralda na tila naiirita. Hindi, wala akong alam sa pamilya mo. Base lang din sa narinig ko sa ginang kanina at kung paano kanya tratuhin. At hindi rin kita kilala. Kagabi lang kita nakita. Puno ng dugo ang damit mo at mukha. Ngunit hindi ko alam kung bakit naintriga akong hanapin ka. Mahabang litanya ng lalaki. Nagulat ng sobra si Esmeralda sa sinabi ni Ricky. Paano kung nagdududa na ito na isa siyang aswang kaya siya hinanap? Maging siya ay ayaw sa katauhang halimaw. Subalit hindi niya mapipigilan ang sarili. Lalo na kapag kabilugan ng buwan. Matapos magligpit ay mabilis niyang dinampot ang basket. At mabilis na tinalikuran ang lalaki. Ngunit mabilis din ang mga hakbang nito na sumunod sa kanya. Naramdaman iyon ng babae kaya hinarap niya ito at siningalan. Pwede ba? Hindi ako iyon. Mahimbing ang tulog ko kagabi at lubayan mo na ako. Wika pa nito. Pakiusap Esmeralda. Gusto ko lang natulungan ka. Minamaltrato ka ng mga taong akala mo ay tumutulong sa'yo. Wika ni Ricky. Kilala mo pa talaga pati pangalan ko. Samantalang hindi nga kita kilala. Hindi ko rin alam kung saang planeta ka nanggaling. Angil ng babae. Narinig ko lang din sa ginang kanina, di ba? Ako pala si Ricky. Sige na, sumama ka na sa akin. Pangungulit pa rin ng lalaki. Ngunit hindi na ito lumingon pang muli. May nakasalubong pa silang isang dalaga. Sino yan, tita? Manliligaw mo? Halaka, patay ka mamaya kay mama. Isusumbong kita. Saad nito. Nenay, wag. Hindi ko kilala yan. Natatakot na wika ni Esmeralda. Tinatakot po talaga ang kapatid ko. Alam mo bang ako ang kuya niyan? Kaya ako nandito dahil kukunin ko na siya sa inyo. Tapos na ang pagmamaltrato niyo sa kanya. Sabihin mo sa mama mo, patas na sila ni Esmeralda dahil napagsilbihan na kayo. Kukunin ko na itong kapatid ko. Galit-galitang wika ni Ricky, sabay hila sa kamay ni Esmeralda. Natigilan ng dalagang si Nene. Tinignan lamang niya ang mga itong lumalayo. Ewan ni Esmeralda kung bakit parang gusto rin niya biglang sumama rito. Marahil ay pagod na nga siya sa pang-aapi ng mga taong umaampon sa kanya. Kaya bahala na. Ramdam rin naman niyang walang masamang gagawin sa kanya ang lalaki. Pagdating ng bahay ni Ricky ay nagpalinga-linga si Esmeralda sa paligid. Kahit sa ang gilid siya titingin, ay may mga nagkalat na piyesa ng sasakyan ang kanyang nakikita. Sayang ang bahay mo. Napakalaki sana. Ang kaso puro kalat naman. Wika ni Esmeralda kay Ricky. Pasensya na. Isa kasi akong mekaniko. Minsan ang trabaho ko ay dinadala ko pa rito sa bahay. Paliwanag nito. Napatango si Esmeralda. Hayaan mo, lilinisan ko lahat to para magmukhang bahay ulit. Bakit ba hindi ka nag-asawa? Tanong niya kay Ricky. Sasagot na sana ito nang biglang may tumawag mula sa labas ng gate. Lumabas si Ricky para tignan ito. Hindi niya alam na sumunod pala sa kanya si Esmeralda.
Nang buksan niya iyon, ay laking gulat niya nang makita ang dating asawa na may bitbit ng bata na sa tansya niya ay nasa 3 taong gulang. Lalaki ito at halatang anak sa kerido nito dahil sobrang magkamukha ito. Ibang-iba na ang pangangatawan ng dati niyang asawa. Sobrang payat at ang lalim pa ng mga mata. "Sino siya, Ricky?" tanong nito sa kanya. Napalingon si Ricky. Doon lang niya napagtanto na sumunod pala sa kanya ang dalaga. "Wala kang karapatan na tanungin ako kung sino man siya," matabang na sagot ni Ricky. Umiyak ang babae sa kanyang harap, kaya pati ang bitbit nitong anak ay umiiyak na rin. "Sinasaktan niya ako, Ricky," sumbong nito na humahagulgol pa. "Babalik na ako sa iyo. Please, Ricky, tanggapin mo ko ulit." Sambit pa nito. "Maluwag kitang pinalaya, Cindy. Pero hindi ibig sabihin na kapag babalik ka, malaya rin kitang tatanggapin. Magkaroon ka ng kaunting delikadesa. Ito pera. Umuwi ka sa mga magulang mo. Huwag dito sa bahay ko dahil nandito na ang babaeng isasama ko. At ibabahay ng panghabang buhay." Litaan niya ni Ricky. At sinarahan muli ang babae. Naaawa siya rito, subalit hindi na niya kayang tanggapin pang muli ito matapos magloko. Kasi once a cheater is always a cheater. Tahimik lang si Esmeralda habang pinapanood ang reaksyon ni Ricky. Tila mali ang timing ng pagsama niya sa lalaki. Nagamit pa siya nitong alibay. Marahil ay naniniwala rin ang asawa nito sa sinabi ni Ricky. Lumipas ang mga oras. Paggabi na, kaya naghanda ng magluto si Esmeralda. May mga lulutuin naman sa ref ni Ricky, kaya siya na ang nagkusang mamili kung ano ang lulutuin. Marahil tulog pa rin ito at hindi pa bumaba mula sa kanyang kwarto sa itaas. Tapos na siyang magligpit. Nagmumukha na ulit presentable ang bahay ng lalaki. Nang magising na ito, ay niyaya na niya itong maghapunan. Pagkatapos ay niligpit na kaagad na Esmeralda ang kanilang kinainan at nagpaalam sa lalaki na pumasok ng kwarto. Ang totoo ay ramdam niyang tila may gustong kumawala na naman sa kanyang loob. Alam niyang mabubuhay na naman ang halimaw niyang katauhan. Habang naglilinis ng makina ng kliyente sa harap ng bahay si Ricky, ay naglilinis naman ng kusina si Esmeralda. Ilang sandali lang ang lumipas ng tila may kung anong nilalang ang dumaan sa likod ng lalaki. Nang lumingon siya ay wala naman. Biglang nagkagulo ang kanyang alagang pusa sa likod ng bahay. Umiiyak na para bang nasasaktan. Minabuti niyang silipin na muna iyon. Maingat siyang makbang papunta roon at hinanap ang switch ng ilaw na nakadikit sa dingding sa likod. Memoryado na niya kung saang parte iyon kaya kinapkap niya iyon at biglang binuksan. Laking gulat niya nang mapagsino ang nilalang na humahalukay sa lamang loob ng kanyang alagang pusa. Si Esmeralda iyon. Dilat na dilat ang mga mata. Nagkalat na ang dugo sa muka at damit nito. Doon lang niya napagtanto kung bakit puro dugo ito nang makita niyang isang beses sa gilid ng kalsada. Isa palang aswang ang dalagang si Esmeralda. Tumakas ito sa kanyang harapan. Naiwan lamang nakatulala si Ricky sa kanyang alagang pusa na nagkalat ang bituka at dugo sa lupa. Tila nawala ang lakas ni Ricky at nawala na siya ng gana pang tapusin ang kanyang ginagawa. Kinabukasan, paggising ni Ricky ay matamlay siyang umupo sa kanyang kama. Hindi niya alam kung bakit parang ang bigat ng kanyang pagkaramdam. Bumaba siya ng bahay.
Nakita niya si Esmeralda na tila ba nag-aabang sa kanyang pagbaba. Ricky, babalik na ako kay ate. Patawad kung nagkalat pa ako dito. Nilinis ko na pala iyon. Patawad kasi hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko. Hindi naman ganito ang ate ko eh. Siguro ay aswang talaga ang mga angkan ko. Babalik na lang ako kay ate. At balang araw ko na hahanapin ang totoo kong angkan. Umiiyak na wika ni Esmeralda. Nabagabag ang kalooban ni Ricky. Alam niyang kakaiba ang katauhan ng babae at gusto niya iyong pandirihan, ngunit hindi niya magawa. Hindi, dito ka lang Esmeralda. Huwag na huwag kang babalik sa mga iyon. Tama na ang pang-aapi nila sa'yo. Alam ko na kakaiba ang katauhan mo, pero hindi ka ganoon kasama. Alam ko iyon at nararamdaman kita. Litanya ng lalaki. Pero aswang pa rin ako, hindi ako tao. Nakakadiri ako. Umiiyak na wika ng dalaga. Hindi mo kagustuhan ang maging ganyan. Ang mahalaga ay hindi ka nang bibiktima ng mga tao. Huwag na huwag mong gagawin iyon, Esmeralda. Pakiusapan ng lalaki sa dalaga. Napatango naman ito at napayakap sa kanya. Hindi ito makapaniwala na may taong handang yakapin, maging ang halimaw na katauhan niya. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Sobrang antok na talaga ako. Alright, good night mga ka-eswing. Mapagpalang araw, Sir Gaspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ed. Ako ay 35 anyos at isang pulis na nagtatrabaho sa Pasay City, Negros Oriental. Isa po pala ako sa mga bagong subscriber ng inyong channel at umaasa din ako na sana ay mabigyan ninyo ng pagkakataong mabasa itong aking kwentong kababalagan. Nadiscover ko ang inyong channel mula sa aking anak na mahilig makinig ng mga kwentong katatakutan sa YouTube. Nang makapakinig ako ay nakasanayan ko na at naging libangan ko na rin habang nakaupo sa outpost at nagpapalipas ng oras. Hihingi na lang po ako ng paunang paumanhin na ang lahat ng pangalang babanggitin ko sa kwentong ito, mga lugar at ibang pangyayari ay bahagya kong pinalitan at inilihis dahil halos lahat ng nasangkot ay buhay pa at may pribadong buhay na iniingatan. Nangyari po ang kwentong ito nitong taon, April 2022. Kasagsagan ng pangangampanya ng mga politiko sa amin. Maraming taong nag-aabang sa bawat rally para makinig sa mga iniendorso na plataporma at pangako ng mga taong nagnanais maging leader ng aming bayan. Kaya naman ay halos buong araw naka-duty sa labas, gun ban, at kailangang nakaantabay kami sa mga checkpoints. Sa ganitong panahon kasi, maraming pinapalusot na mga modos ang mga sindikato. Kaya kailangang maging maingat. Maliban pa doon, may isang kriminal kaming inaabangang lumabas para mahuli na at maikulong. Ang tinaguriang aswang sa Rodora Street. Nagbigay ito ng alarma sa amin dahil 3 kabataang lalaki na ang kanyang nabibiktima. Noong una, akala lang namin ay simpleng kriminal lamang ito. Hindi ko akalaing mas hihigit pa pala siya doon. May nakapagsabi kasi sa amin na ang kriminal ay babaeng nagsusuot ng kulay abuhing hoodie jacket at may dalang handbag at nakayapak lang ito. Kailangan pa naming pag-aralan kung taga saan ang babae at kung bakit niya ginagawa ang pagpatay ng walang habas sa kawawang mga kabataang ginagabi sa daan. Kahit kasagsagan ng pangangampanya
ay hindi ko natanggihan ang pakiusap ng aming hepe na matyagan kung sino ang babaeng ito. Kaya nagpanggap akong magbabalot na parte bilang pagiging isang investigador ko. Sa Rodora Street ako gumawi. Bandang 5:00 ng hapon. Ako ang pumalit sa dating magbabalot na ngayon ay nakatuka naman sa kabilang baryo para doon magbenta. Walang nakakaalam na isa akong pulis at mas pinipili ko na lang na manahimik sa isang tabi habang ginagawa ang trabaho ko. Napansin kong nagiging tahimik na kalye na pala ang Rodora Street tuwing 8:00 ng gabi hanggang sa mag-umaga. Kakaunti lang din ang napapagawi doon. At kung may napapadaan man, halos magtatatakbo ang mga ito sa kakamadali. Mukhang natatakot talaga sila sa gumagalang aswang sa gabi. Hindi naman sa hindi talaga ako naniniwala sa kanila dahil nire-respeto ko ang mga nilalang na kasabay nating nabubuhay sa mundo. Pero naisip ko lang kasi na kung may mga kagaya nila, dapat hindi natin sila nakikita o nakakasalamuha. Iisa lang ang mundo natin. Pero may border naman mula sa lugar ng mga tao. At sa ibang nilalang, kagaya na lang ng engkanto. Nakakasabayan natin sila tuwing maglakad. Iisa lang ang lupang tinatapakan. Pero magkaiba ang mga mundo. Hindi natin sila nakikita. Alam kong kagaya ng mga ganoong nilalang ang mga aswang. Kaya naman kung may magsasabing aswang nga ang pumapatay ay kailangan pa namin itong masusing imbestigahan. Hindi kami basta-basta na lang magpapadala sa sinasabing aswang ng mga taong tapos kagaya lang din pala namin sila. Katulad na lang noong nangunguha ng mga lamang loob ng mga bata at nang aakyat pa ng bahay para makapangbiktima. Ang sabi ng mga nagrereklamo sa istasyon ay aswang daw ang nakita nila. May mahabang kuko at magulong buhok. Tapos noong naimbestiga namin, lumalabas na sindikato pala ang may kagagawan at binebenta sa labas ng bansa ang bawat laman loob na makukuha nila sa kanilang mga biktima. In demand naman kasi ang mga ito sa mga foreigner. Lalo na't sariwa at malulusog pa ang mga internal organs ng mga bata. Pwede nila itong ipalit sa may mga depektong katawan ng mga kaanak nila. Kaya matyaga akong nagmamatyak para malaman kung aswang nga ba talaga ang may kagagawa ng lahat ng mga ito. Nang gabing iyon, tahimik akong nagkubli sa isang bakanting lote nang walang nakakapansin. Madilim at kinulang sa street lights ang kalsada. Pero kapag nasasanay naman ang mga mata ko, ay mas nakikita ko pa ng maayos ang bawat gumagalaw sa kadiliman. May nahagip akong naglalakad. Isang babaeng pauwi na mula kung saan. Kinabahan ako bigla nang makita kong may dala siyang handbag at nakayapak, habang may suot na hoodie jacket na kulay abuhin. Mahaba ang kanyang buhok at sa tansya ko ay nasa 40 anyos pa lang siya. Tahimik lang itong naglalakad kaya nagkaroon ako ng pagkakataong sundan siya at manatiling nakadistansya nang hindi niya napapansin. Pamilyar pa naman ang lugar na tinatahak niya at alam ko namang hindi ako maliligaw. Nakarating kami sa isang tulay na alam kong papunta na sa kabilang barangay. Gusto ko na siyang habulin at pusasan. Pero kailangan ko munang mahuli ang babae sa akto para may rason ako para damputin siya. Nagtaka ako nang bumaba pa siya sa ilalim ng tulay, kaya walang ingay ko siyang sinundan. Hanggang sa makita ko ang kanyang ginagawa. May alaga pala siyang pusa na pinapakain niya. Bigla tuloy nawala ang pagdududa ko sa kanya. Nang umuwi ako ng gabing iyon, hindi ko akalaing nakasalubong ko na pala ang totoong aswang.
isa palang matandang lalaking basurero. Binura ko sa listahan ng mga under surveillance ang babae at ipinalit sa listahan si Manong Basurero. Nahuli ko siyang kinakalakal ang basura at kinakain ng isang patay na daga na tinapon sa basurahan. Nagtanong-tanong ako sa mga taga-roon kung kilala ba nila ang lalaki. Ayon sa mga residente, matagal na raw nangangalakal ng basura si Manong pero hindi raw ito nananakit. Sa katunayan niyan ay siya pa nga ang madalas na nag-aapura sa mga kabataan para umuwi na sa kani-kanilang mga tahanan. Ako mismo ay sinubukan siyang kausapin at tinanong tungkol sa gumagalang aswang sa lugar pero sa ang sabi niya, mali raw ako ng mga taong pinagdududahan. Kung gusto ko raw mahanap ang aswang na nambiktima sa 3 kabataan sa kalye ng Rodora, ay pumunta raw ako sa simbahan. Uwad na alagad ng Diyos umano ang gumagawa ng kabalostugan at kailangan kong mahuli. Natigilan ako. Nakakahimang aminin. Isa akong Katoliko, pero hindi ako madasaling tao. Ni minsan mula nang maging pulis ako ay hindi pa ako nakapasok sa simbahan. Kapag may umaaya nga sa aking dumalo ng misa ay agad na akong umiiwas at nagdadahilan. Ang pagdarasal ang pinakaayaw ko sa lahat ng bagay. Nakakaantok at nakakawala ng gana. Pero nagbago ang lahat ng iyon nang sabihin sa akin ni Manong na naroon daw ang taong hinahanap ko. Araw-araw daw ang babaeng iyon sa simbahan para ipagdasal ang kanyang mga kasalanan. Nakuryoso akong malaman kung sino ito. Kaya naman kahit alam kong paghuli sa nasabing kriminal ang sadya ko, sa simbahan ay nagpunta ako. Ayon sa turo ni Manong, isang dalaga ang babaeng hinahanap ko. Maganda siya at masayang kausap. Hindi pa suplada at maalindog ang katawan. Kinaibigan ko si Lara at palaging kinakausap. Ewan ko ba, kahit nasa simbahan ako ay kinaganahan akong magdasal, lalo na't katabi ko siya. Nagkaroon ako ng pagkaramdam na gusto ko lang siyang laging nakakasama at umaabot pa ito sa puntong nagkakasabay pa kaming umuwi tuwing hapon. Naisip ko pa nga kung talagang aswang ang babae ay magpapakain na lang ako sa kanya. Simple lang si Lara pero nakakagigil ang dimple sa magkabila niyang pisngi. Maganda pa ang boses niyang nakakaantok oras na umawit. Para tuloy nakakalimutan ko na ang misyon ko dahil sa kanya. Imposibleng maging aswang ang babaeng gayong matatakutin nga ito sa Panginoon. Nalaman kong isa siyang relihiyosang babae. Marami siyang binanggit na mga bagay na isinaad daw sa Biblia. Kung naibang babae lang si Lara, ay baka iniwasan ko na siya. Minsan tinanong ko siya tungkol sa 3 kabataang natagpo ang patay sa Rodora Street. Napansin kong hindi siya kaagad nakapagsalita. Lumikot ang kanyang mga mata at mahinang sinabi sa akin na mga kaibigan niya raw ang mga ito. Tingin ko naman ay hindi nalalayo ang edad niya sa mga lalaki. Ayon sa kanya, ay 20 anyos lang siya. Yung mga namamatay ay nasa 21 hanggang 24. Kilalang mababait at mga miyembro din sa simbahan. Sa katunayan yan, sakristan daw ang 2 sa mga namatay. Ang sabi sa akin ni Lara, walang pumatay sa mga kabataan. Nagkasakit lang daw ang mga ito, nagkahawaan at sunod-sunod na namatay. Sa bagay na ito ako labis na naguguluhan. Bakit niya sinasabing dinapuan ng sakit ang 3 kayong pinatay ang mga ito? Nang tanungin niya ako kung kanino ko nalaman ang balita, ay sinabi kong may mga nakapagbigay sa amin ng lead tungkol sa mga posibleng suspect.
Ngumiti siya sa akin at sinabi niyang kung pinagdududahan ko siya, ay huwag na raw akong mag-abala. Siya man ay mamamatay na kahit pa madasalin siya. Hindi kami maiiligtas ng Panginoon kahit pa araw-araw pa namin siya tinatawag. Kung may Panginoon, bakit marami ang nagkakasakit, namamatay at nahihirapan? Mula noon ay mas lalo na akong naguguluhan sa mga sinasabi niyang palaging may laman. Nararamdaman kong iniiwasan din ako ni Lara, kaya palagi na akong nagtatago para masundan siya. Isa pa kasi sa napapansin ko sa kanya ay ang nakakahumaling niyang pananalita. Para bang napapasailalim ako sa hipnotismo kapag kinakausap ko siya. Minsan ay nagsimba ako para lang makita siya. Nakakahiya mang aminin ay ginawa ko pang rason ang pagpasok sa simbahan para lang mamatyagan ko ang ginagawa niya. Pagkatapos ng misa, nakita kong tinawag ng pari si Lara at pinapupunta sa kumbento. Naghanap naman ako ng madadaanan at walang ingay na nagpunta sa isang pasilyo. Nakita kong may iniabot na kandila ang pari kay Lara na tinanggap naman kaagad ng dalaga. Sabi ng pare, kung gusto daw ni Lara na mailigtas mula sa kapahamakan, ialay niya ang sarili niya sa Diyos at huwag nang sasamba sa iba. Lumuhod si Lara at nagdasal habang wala silang kamalay-malay na nakatingin ako sa kanila. Nakita kong magulgol ng iyak si Lara habang ginagapos ni Father at ng iba pang sakristang naroroon. Naalarma ako pero ayaw ko namang basta na lang sumugod ng hindi alam kung ano ba ang mga nangyayari. Naghintay ako ng tamang panahon hanggang sa mapansin kong dahan-dahan na namang gumabi. Si Lara ay nagdarasal pa rin kahit nakagapos at umiiyak na. Tingin ko, may iniinda siyang karamdaman kaya hindi ako nakatiis at lumapit ako sa kanya. Gulat at pagkataranta ang nakita kong bumukas sa kanyang muka nang makita niya ako. Bahala ko siyang kalagan pero nagpakatanggi-tanggi siya. Aniya, kung gusto pa niyang manatili ako bilang ako ay wag na wag kong tatangkaing lumapit sa kanya. Hindi na siya normal na tao at nagpapagaling siya. Sabi niya, oras na raw siguro para maniwala akong wala naman talagang suspek sa pagkamatay ng 3 kabataan. Dahil ang nangyari sa kanila ay isang kababalaghan. Nagkikisay si Lara at nagsisigaw. Tiyempo namang tumating sina Father at pinigilan akong lumapit sa babae. Sinabi ko sa kanila na pulis ako pero wala na daw magagawa ang pagiging pulis ko. Dahil dasalang espiritual ang kailangan ni Lara. Tinanong ko si Father kung ano ba ang sakit ni Lara. Ang sabi niya, nahawaan daw ng pagkaswang. Hindi kaagad ako naniwala sa sinabi niya. Para kasing napaka-imposible namang mangyari ang mga bagay na iyon. Mahigpit na ipinagbili ni Father na huwag papakawalan si Lara hanggat hindi pa natatapos ang kabilugan ng buwan. Kinausap ko si Father at tinanong kung paano ba nahawaan ng pagkaaswang si Lara. Wala akong magpipilian kundi ang maniwala sa kanya. Ngayon, dahil nakita ko kung ano ang nangyari kay Lara, hirap akong aminin. Sa kabila ng bata niyang edad ay gusto ko siya. Nagkagusto ako sa babaeng minamatyagan ko. Sabi ni Father. Una raw nahawaan si Joshua, isang 19 anyos na lalaki, sakrista nila at kapatid ni Lara. Umuwi lang daw ang lalaki mula sa simbahan. Dala ang isang lugaw na binili sa isang maliit na karinderya sa kalyeng papaliko na sa Rodora Street. Wala namang ibang kinain si Joshua kundi ang lugaw lang bago siya magkasakit. Una niyang naramdaman ang pananakit ng kanyang mga gilagid na para bang matatanggal daw ang kanyang mga ngipin. Pagkatapos, nilagnat siya at nahilo hanggang sa magtaka siya kung bakit
masakit ang kanyang lalamunan sa tuwing nakakakain siya ng kanin. Ayon kay Father, ibang pagkain na daw ang hinahanap ni Joshua. Laman loob at sariwang dugo na daw, kaya palaging nagwawala ang lalaki. Isang araw, inalok niya si Lara na dukutin ang bagay na nagpapasakit sa kanyang lalamunan. Simula nang makakain siya ng lugaw ay hindi na ito nawala pa at palagi na lang kumikirot. Naglayas na daw ng gabing iyon si Joshua at natagpuan na nga lang na isa ng malamig na bangkay kinaumagahan. Makalipas ang ilang araw, ang kaibigan niya namang si Roy ang nagkasakit. Kagaya ng mga sintomas na naramdaman ni Joshua ang naramdaman ni Roy. Ikatlong nahawaan ay si Dendo. Ang lalaki naman ay hindi sakristan, kundi kapitbahay lang ni Lara. Kagaya ng dalawang nauna, naramdaman niya din ang mga nasabing sintomas. Nang mga tagpuan na nga siyang patay na sa Rodora Street, kumalat na ang tungkol sa pambibiktima ng mga aswang. Sumunod na nakaramdam ng sintomas ay si Lara, kaya naganap siya ng paraan para gumaling pa siya. Nagpatulong siya kay Father na isagawa ang tila ba exorcism sa mga taong muntika ng mahila sa kadiliman. Kaya pala kailangan siyang igapo sa upuan sa tuwing kabilugan ng buwan. Iniisip ko ang dahilan kung bakit sila nagkaganan. Kung totoo man ang panghahawa, malamang may kinalaman dito ang lugawan na pinagmula ng lahat ng sakit na nakuha ni Lara at ng kanyang mga kaibigan. Pinuntahan ko ang lugawan at minatyagan. Kumpirmadong may ginagawang hindi maganda ang mga empleyado doon, pati na ang kanilang amo. Kaagad akong nagpatawag ng backup para iparade ang nasabing kainan. Nagulat ang lahat nang magdeklara kami at hinuli ang mga empleyadong maging ang may-ari. Sa kusina nila sa likuran, nandiri kami sa nakitang kalunos-lunos na mga katawan ng taong nangangamoy ng nakatago sa 3 drum ng margarine. Hindi na namin matiyak kung sino-sino dahil pinaghiwalay ang kamay, mga paa, balat at mga lamang loob. Kaming mga pulis na naroon noong gabing iyon ay halos bangungutin ng gising sa nakakahindik na tagpong aming naabutan. Ilang beses naming i-interrogate ang may-ari ngunit ayaw niyang magsalita. Ni ayaw niyang humarap sa amin kapag nakikipag-usap. Pinasuri namin sila ng kanyang mga empleyado sa isang psychiatrist at lumabas na may sayad di umano ang mga trabahante at may-ari ng nasabing kainan. Maging ang pagkamatay ng 3 kabataan ay naidagdag sa kasong kakaharapin nila. Sabihin mang wala silang ginawang pisikal na pagpapasakit sa mga ito, ay pinakain naman nila ang mga kabataan ng parte ng katawan ng mga tao. Ipinasara ang kanilang kainan at hindi na hinayaan pang magbukas ulit. Kinatatakutan sila ng mga tao sa Rodora Street. Ang sabi ng ilan ay ang mga grupo ng hired killers ang mga tao. Samantalang sina Father naman ay ang nagpakawala ng akusasyong aswang ang mga ito. May mga nagsabi naman na mga drug addict daw sila dahil may nakakitang gumagawa ng ritual na kadalasang ginagawa lang naman ng mga taong nakakahit-hit ng bato. Kung ano man ang buong katotohanan, tanging si Lara lang ang nag-iisang ebidensya na maski ako ay hindi makapaniwala. Totoo ang mga aswang. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong maibahagi ko ang aking karanasan. Sana magbigay aral ito sa iba. Huwag basta-basta magpapaniwala sa balita nang walang ebidensya. More power po sa mga marites. Maraming salamat po sa inyo. God bless. Muli po, ako po si Ed ng Negros.